Kapatid na Alan, ready na po ba kayo sa inyong unang 10 minutes? Opo. Okay. Okay, so kapatid na Alan Intico ng Iglesia ni Cristo, bilang isang affirmative, ang 10 minuto ay pwede na po ninyong umpisahan. Sige. Dito sa Exodo 20, talatang 3, 4 at 5. Pinagbabawal ng Diyos ang pagsamba sa Diyos-Diyusan dito sa talatang Exodo 23, 20 at 3. Number 3, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Number 4, huwag kang gagawa para sa iyo ng mga larawang inanyuan o kawangis man ng anumang anyong nasa taas sa langit at nasa ibabaw ng lupa o nasa tubig o sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila upang paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoong mong Diyos ay Diyos na mapalibuguin, na aking dinadalaw ang katalapasanan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na saling lahi nang napupuot sa akin. Ano po ang sabi sa talata sa Exodo 20, 3, 4? Pinagbabawal po ng Diyos na ang tao magsamba sa Diyos-Diyusan. Bakit? Bawal ng Diyos kasi ang Diyos walang mukha, walang anyo, hindi siya nakikita. Bakit pa nag-ukit siya ng tao? Ang sabi sa talata, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. O, ang mga Diyos po, mga larawan ng Diyos-Diyusan, pinagbabawal po ng Diyos yan. Kaya pagsamba sa Diyos-Diyusan, bawal po ng Diyos yan kasi ang Diyos hindi nakikita. Di ba? Sabi sa talata, huwag kang magkakaroon ng Diyos. Di ba? Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o kawangis man, o ng anumang nasa itaas o nasa langit, sa ibabaw ng lupa, na nasa tubig, nasa ilalim ng lupa. Bakit sinasamba ng mga Katoliko ang rebulto? Halimbawa, pupunta ka sa simbahan ninyo. Bakit nakalood ka sa rebulto? Di ba sinasamba niyo rebulto? Bawal ng Diyos yun. Diyan pala bagsak na kayo. Bawal talaga yun. O, paano mo nasabing hindi kayo lumulod sa rebulto? Pagdadaan ng simbahan nyo, ang punta nyo agad sa rebulto, magsa-sign of the cross kayo. Bawal ng Diyos yan, Diyos-Diyusan. Paano mo nasabing hindi nyo nagkasamba kay Diyos-Diyusan ay pinagbawal ng Diyos dito sa Exodo 23, ang 4 hanggang 5. Pahihirapan ng Diyos ang nagsasamba sa mga Diyos-Diyusan. Dito pa sa unang talata na to, bagsak na ang Katoliko. Bakit? Ay ang daming Diyos-Diyosan sa simbahan. Pag nananalangin, kanina nakaharap? Di ba sa Diyos-Diyosan? Pag nananalangin ka, kanina naka-address? Di ba sa Diyos-Diyosan, nakatingin ka? Bawal ng Diyos yun. Itong paksa natin pag-uusapan, isang paksa lang pag-uusapan natin. Bakit pinagbabawal ng Diyos ang pagsamba sa Diyos-Diyosan? Kasi nga, ang Diyos hindi nakikita. Kung nakita mo ang Diyos, hindi sana inukit mo siya, ito ang Diyos. Ay mali. Ang Diyos kasi, Espiritu sa Juan 4:24. Dito sa Exodo 20, 3 hanggang 4, ginawa siya ng mga tao ng mga larawan. Pinagbabawal ng Diyos yun. Kaya ang tao nagsasamba sa Diyos-Diyusan kasi maling Diyos ang kinilala nila. Dito palang bagsak na ang sanlibutan. Bakit namasamba ka sa Diyos-Diyusan? Bawal ng Diyos yan. O, di ba? Huwag kang magkakaroon. Kahit basahin naman o hindi ang Biblia, nakasulat na sa Biblia yan. Exodo 20, 3, 4 hanggang 5. Huwag kang gagawa ng mga Diyos-Diyusan sa harap ko, sapagkat akong Diyos ang mapanibuguin. Pahihirapan ko ang ayaw sa akin. O, hanggang sa ikaapat na salimlay, pahihirapan niya talaga. Dito pa lang sa Exodo, bagsak na. Daming Diyos-Diyosan sa mga simbahan ninyo. Parang yung nasabing, hindi ka nang sumisamba sa mga Diyos-Diyosan. O,
Diba, pagising mo sa umaga, maninikluhod ka sa ribulto, sa ka nakaharap, pananalangin ka, di ba sa ribulto, Diyos-Diyosan yun, bawal ng Diyos yun. O, kaya dyan pa lang, bagsak na ang Katoliko. Di ba? Pagising mo sa banig, mananalangin ka na ganito, etc. etc. Ang tanong, pinakinggan ba ng Diyos? Ay, ang Diyos hindi naman kahoy, hindi naman bato. Bakit nakaharap ka sa Diyos-Diyusan? Di ba? Kung talagang sasamba ka sa tunay na Diyos, sasamba ka sa pag-iisip at sa espiritu. Walang nakaharap sa iyo na Diyos na kahoy, Diyos na bato. Pinagbabawal ng Diyos yan. Dito pa lang sa isang talata, bawal na. Ay paano kung sa iba pang talata, sa lumang tipan pa o sa bagong tipan? Pinagbabawal ng Diyos ang pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Diyan parang talo na kayo. Di ba? Halimbawa, papayag ba ang Diyos ang kapurihan niya, ibibigay niya sa mga larawang inanyuan? Hindi. Halimbawa, sample, moderator, ikaw ang Diyos. Papayag ka ba o kita ka na tao, gagawa ka ng larawang inanyuan? Hindi ka papayag kasi Diyos ka eh. Kasi hindi ka nakikita eh. Paano yung mga Diyos-Diyos na ginawa ng mga tao na ang daming ginawa dyan sa sa Santa Cruz, binebenta pa. Magkano isa? 5,000, 20,000. Kahoy lang naman yan. Inukit ng tao, pininturahan. Nilagyan ng mata, nilagyan ng bibig. Ang tanong, nakakarinig ba? Hindi. Palag ba ang Diyos na gawin sa kanya yan? Sasambahin mo siya? Ang kapurihan niya, ibibigay mo sa mga larawang inanyuan? Hindi. Kasi ang Diyos, Espiritu, hindi nakikita kahit sinong tao man, kahit si Kristo, namatay na nga siya, hindi siya Diyos kasi tao siya. Di ba? Dito pa lang sa pag-ukit ng mga larawan ni Kristo sa kahoy, ginagawa niya, nakala niyo Diyos si Kristo. Hindi. Pag-ukit pa lang ng larawan ni Kristo, mali na eh. Tapos sinasamba niyo, sasabi niyo si Kristo ito. Hindi. Ang Diyos, walang larawan. O kawangis man. Kaya, ang Diyos, hindi mo may pipinta, may drawing, may iukit, kung sino mang tao ko anong maisip niya, ito ang Diyos. Walang laman ng Diyos kasi Espiritu siya. Sige, ukitin mo nga ang Diyos kung nakikita mo. Ay si Kristo, nakita mo. Kaya yung tao, pwede i-drawing yan. Ito si Kristo, si Kristo, pwede natin i-drawing yan. Bakit? Ay tao siya, nakita mo, anong mukha niya, may paa, may tuhod, nakakalakad. O ang Diyos ba nakita mo? Hindi, kasi ang Diyos, walang larawan kasi hindi nakikita. Ito, ang mga tao, nagsasamba sa Diyos, nakala nila, si Kristo daw ang Diyos. Hindi, kasi tinuro ng Kristo, hindi siya Diyos. Kasi kung Diyos siya, sample, lahat ng mga tagapakinig, kung Diyos po si Kristo, namatay, ang tanong, bakit ang mga magulang natin buhay? Dapat sa mga magulang pa lang natin, patay na mga magulang natin at hindi tayo na isisilang dito sa ibabaw ng daigdig. Di ba? Walang tao, patay ang Diyos eh, di ba? Kahit buhay mo, nasa Diyos yan eh. Ako, buhay ko, nasa Diyos yan. Pag nawala ako, patay na ako kasi nung namatay na si Kristo, inantay ko na mamatay ako eh, bakit buhay ako? Bata pa ako, tanong ko sa sarili ko, namatay si Kristo. Bakit buhay ako kung namatay ang Diyos? Doon pala mag-isip ka na ng tama. Kung Diyos si Kristo, namatay siya. Bakit yung pumatay sa kanya, buhay, tapos si Kristo patay? Ano yun? Naglulukuhan tayo. Diba? Kung Diyos talaga si Kristo, bakit ginawa ng mga tao na siya, kahirapan? Kung ang Diyos talaga siya, ako si Kristo ang Diyos, di ko hayaan na parapan ng mga tao. Bago siya lumapit sa akin, pa nasasaktan, kukunin ko na buhay niya. Bakit? Diyos ako eh. Ang buhay niya nasa akin. Ba't niya ako pahirapan, di ba? Sample pa lang yun. Kung Diyos talaga si Kristo. Last 2 minutes. Kung Diyos talaga si Kristo, namatay magulang mo, tatay mo. Di dapat wala ka nang nabutan ng mga magulang at mga kapatid. Bakit? Ay namatay na kasi namatay ang Diyos. Lahat ng mga nilalang niya,
Unang-una, at sa pinakamaliit na nilalang na dito sa mga hayop sa babaw ng lupa, patay din. Kasi namatay ang Diyos. O ba't mo iukit siya ng larawang inanyuan? Di ba? Doon pa lang, o ikaw, John Paul, John, yung hininga mo na kanina, o di ba nasa tunay na Diyos, sa Ama? Ang Diyos si Kristo, ba't inukit mo siya ng larawan? Ay hindi naman nakikita ang Diyos. Sample pa lang, pagsamba sa Diyos-Diyosan, bawal na. Ba't iuukit mo pa yun? Masama na sa tao yun. Maling isipan na tao na iukit ang Diyos kasi hindi nakikita. Kaya lahat tayo, ang bayan natin, nasa Diyos, Ama, wala kay Kristo. Ha? Yun ang pinatutunayan ko sa'yo. Kasi ang Diyos, walang anyo. Hindi siya sikat si Kristo, hindi siya ginawa ng larawang inanyo. O ganito ang Diyos, iukit nyo, walang ganon. Wala sinabi si Kristo ganon. Kahit si Kristo, hindi siya sinabi sa niya, Diyos siya. Ito ako ang Diyos, iukit nyo ako sa sa kahoy, iukit nyo ako sa rebulto. Hindi ganon. Tapos pagdating sa simbahan, luluhod kayo, pupunas-punas kayo ng tuwalya sa mukha ninyo, napagalingin kayo. Mali. Mali ang turo sa inyo. Kasi sa una pa lang, kung tinuro ng mga magulang sa atin ang tama, di dapat walang ng mga larawang inanyuan. Di ba? So, kasi, di mo makikita ang Diyos kasi espiritu eh. Ba't may iukit siya ng mga larawang inanyuan? Para dito sa talatang 3, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. O paggawa pa lang ng Diyos, bawal na. Ay, paano kung iharap mo Time. mas bawal? Okay, time na po, time. Sige. Okay. So, diyan po nagtatapos ang unang pagtindig ng affirmatibo, kapatid na Alan Entico ng INC. At ngayon naman po ay sasailalim ang kapatid na Alan Entico sa cross-examination na gagawin po ng negatibo ang kapatid na John Paul Cruz ng Roman Catholic Church. So kapatid na John Paul Cruz, ready na po kayo? 10 minutes cross-examination. Sige bro, malinaw ba? Yes, yes, yes. Okay. Okay. So kung naka-ready na po kayo ay nakaset na yung ating time. So, teka. Paki-check po yung inyong yung inyong audio. Pwede na ba? Bro, naka-headset ako eh. Ay, Bumabalik. kaya yung speaker. Saka i-headset. I-headset ko. Okay na bro. Pumasok na ulit sa tenga ko yung ano. Yan na ba yan? Ano, Okay anong na? tanong na? Okay, so 10 minutes, kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church para kay kapatid na Alan Intico ng INC. Timer starts now. Bro, unang tanong. Tinira mo yung pagka-Diyos ni Kristo. Ikaw ba sumasamba kay Kristo? Yes or no? Sumasamba ba ang INC kay Kristo? Yes or no? Yes, utos ng Ama. So bro, si Kristo ba para sa inyo, Diyos o tao? Tao. So sa makatuwid bro, sumasamba kayo sa tao at hindi sa Diyos. Sa makatuwid, sumasamba kayo sa Diyos-Diyosan. Yes or no? Utos na Diyos na sambahin ang anak. Bro, objection, moderator, yes or no? Yes, Kasi yes. Sabi niya, Bogdo. Yes. Utos na Diyos na Okay, sambahin. wait. So meron tayong 9 minutes and 20 seconds. So ano po ang concern ng negative? Ayun lang bro. Yes or no lang muna sana. Yun lang okay na nag-yes na siya eh. Sige bro, patuloy Okay. mo na yung explanation mo. Okay, so pagpapatuloy ang pagsagot sa loob ng 20 seconds. Go ahead. Bro, explain na. Oo, okay na. Magtatanong na ako.
Sige po. Sige bro. Sa makatuwid bro, nag-yes ka na sumasamba kayo sa mga Diyos-Diyosan. E de, aminin mo na ngayon na kayo pa lang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at hindi kaming mga Katoliko. Dahil ang sinasamba niyo ay tao. Yes or no? Unang-una, kasagutin ko ha. Unang-una, sa Yes, yes or no muna. Bro. ito, walang mga Diyos-Diyusan. Bro, yes or no muna. No. Para hindi na... No. No. Hmm. Sige bro, explain. Explain ko na. Break ha. Break, saglit. Moderator's time. Ganito po kapatid, kapag kayo ay tinanong ng yes or no or categorical, ang gagawin po ninyo, sasagot muna kayo, then bago mag-explain. Ano ho? Sige. Para Sige. tuloy po yung ating daloy. Okay, so 20 minutes, go ahead. Sa 20 seconds. Ako na po. Yes. Kasi ano, Next question. Sunod na tanong na. Okay bro. Sabi mo, hindi Diyos si Kristo. Tanggap Yes. mo ba yung talatang Juan 20:28 na sinabi ni Tomas na Juan, Panginoon ko at Diyos ko? Tanggap mo, letra por letra, yes or no? yes, tanggap ko, Panginoon ko at Diyos ko. Diba? Okay na. Okay na. Sa makatuwid bro, tunay na Diyos pala si Kristo ayon kay Tomas. Hindi. Yes or no? Hindi. No. So, bro, ulitin ko yung tanong ha. Tanggap mo ba talaga yung Juan 20:28 na sinabi ni Tomas kay Kristo, Panginoon ko at Diyos ko? Tanggap mo ba to letra por letra, yes or no? Ang sabi dito sa talata sa 20:28, ito ha, Panginoon ko at Diyos ko. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Mali, hindi ko tanggap siya. Kasi ang sagot sa Biblia, So, sunod na tanong bro, binabawi mo na yung kaninang sinabi mo, tanggap mo. Binabawi mo na. Binabawi mo na ngayon, yes or ang no? nakasulat sa Biblia, Panginoon ko at Diyos ko. Ito yung nakasulat dito. Pero ang sagot, hindi yun ha. Mali yun. Kasi nakasulat ito sa Biblia, huwag mo dadagdagan, Panginoon ko at Diyos ko. Period. Oh, yan. Next question. So, oo nga bro, sa ayon kay Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. So, pinahayag ni Tomas na si Kristo ay Panginoon ko at Diyos ko. Tanggap mo pala na Diyos si Kristo, yes or no? No. Okay na? Yeah. So, bro, No. sunod, Kailan? Wala sagot ko. sige bro, sunod na tanong bro, kung hindi mo tanggap, meron pala kayong mga INC na hindi tinatanggap mga talata sa Bible na mga letra por letra para lang mapatunayan nyo yung stand nyo, yes or no? Sa akin, kasi sa Biblia may nakasulat si Kristo multo. Tanggap mo ba si Kristo multo? Bro, ikaw ang at time objection moderator para wala saglit Okay, tayo. Hindi. okay, nakapusang time. So, meron tayo na lang 6 minutes. Okay, so, objection. Ano objection, kapatid na... Bro, yung sagot niya kasi tanong din, dapat sasagot siya ng sagot, hindi tatanungin niya ako bro kasi sa time niya sumagot, time ko magtanong bro. Oh, sige. Okay. Any counter? Wala. Okay, ganito ha. So from now on ay magbibigay na ako ng warning ng ating kapag sumala sa pagtatanong, mag-warning na ako. Okay, so pakiulit muna yung tanong kapatid at sagutin ng affirmatibo yung categorical na pagtatanong. Pakiulit kapatid na negative. Okay bro. Tanong ko bro, sabi mo hindi mo tanggap
yung Juan 20:28 na letra por letra, sinabi ni Tomas kay Panginoong Jesucristo, Panginoon ko at Diyos ko. So bro, hindi mo pala to tanggap. Sa makatuwid, meron pala kayong mga agency na hindi tanggap ng mga letra por letra sa Biblia para lang matawid yung stand nyo. Yes or no? Ito yes, kasi ang sagot nasa Biblia din Kasi ang sagot, mali yun. Look, nabasa ko Panginoon sa Diyos ko, ano nasa isip mo nun? Look, sa 20:28, Panginoon ko Diyos ko. Hindi naman talaga sa Diyos si Kristo kasi nagulat nga siya eh. Next question. Oo, nagulat. Sunod na Siyempre, tanong bro. Okay? Okay bro. Sunod na tanong, sabi mo nagulat si Tomas. May nabasa ka ba bro, talata sa Biblia, nakasunod nito na sinabi ng Panginoong Jesucristo, kahit sino man nagsabi, na nung that time na sinabi niya yan, may nagsabi na ikaw Tomas nagulat ka o dinagdag mo ang pili ka, yes or no? itong gusto mo, kasi ang sagot mo kasi hindi pwedeng yes or no lang, boy. Kasi ang nasagot Okay, mo, break. Nasa, Okay, break. Stop na tayo sa time mo Kasi ang Biblia, Excuse me. Okay, moderators time muna. Okay, kapatid na Alan, tinanong po kayo ng affirmative, yes. ng negative, pero hindi kayo sumagot ng alinsunod sa hinihingi ng pagtatanong, Bibigyan ko po kayo ng isang warning. Okay? Kung walang, ang nakalagay sa atin, kung walang sagot doon sa kanyang pagtatanong, automatic next question. Okay po. Meron akong, excuse me. Meron po akong sagot kaya lang hindi sapat sa hinihingi mong oras, minuto. Kasi pagbasa ko sa Biblia, hindi lang isang verse ito kasi ang sagot nasa Biblia din. Dito sa yes, pero saglit kapatid na Alan. 4, 25, Kapatid na Alan. Saglit lang kapatid na Alan. Okay. Sige. So, ang hinihingi kasi ng negative ay tuwirang pagsagot. So, kung mayroon kayong sagot, sagutin niyo po muna ng categorical bago kayo magpaliwanag ng So, kaya may bigyan ko kayo ng isang warning. Warning pa lang naman to, isa pa lang. Okay, so, Para mga tao pakiulit kapatid na negative, John Paulo Cruz, ng maliwanag ang pagtatanong para sagutin ng affirmative. Go ahead. Okay bro. Sabi niya, sana ba ako? Sabi niya kasi nagulat daw si Tomas. Ngayon, tinatanong ko siya kung mayroon ba siyang talatang nabasa, nakasunod nun sa tema na yun, nung sinabi ng ni Tomas kay Kristo, Panginoon ko at Diyos ko, mayroon ba siyang nabasa doon na nagulat o dinagdag niya lang talata, letra por letra, yes or no? Hindi ko dinagdag yun yun talaga ang sagot ko. Wala. Okay, please sagot na kapatid. Yung sagot niya, wala. Kasi wala masirabi si Tomas na Panginoon ka at Diyos ko na talagang mali talaga yun. Mali yun. Kasi, ano ba, ang Diyos ba? Dito sa Juan 20:28 mo, Panginoon ko at Diyos ko, ibig sabihin, si Tomas nakita si Kristo na Diyos, ibig sabihin, ang Diyos nakikita. Tama? Panginoon ko at Diyos ko nakasulat. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Di pa lang nakita mo ang Diyos tao. Di ba? Next question. So bro, sunod na tanong bro, saan mo napulot yung sinabi mo na nagulat si Tomas doon? Sino nagsabi sa'yo bro? Pakisagot, sino? Pakisagot ng persona kung sino. Kasi wala ka nabasa yun lang. Ang nakasulat dito sa Biblia, sa Juan 20:25, sa Apostolo Juan, kasi nang dumating si Kristo, dito sa bago kasi mag-28, may 25 muna, 25, 24, 25. Wala kasi si Tomas nang dumating si Kristo, kaya nasagot niyang, Panginoon ko at Diyos ko, nagkamali tuloy. Di na lang ako nag-object, moderator, pero tinatanong ko sa kanya kung sino nagsabi, pakisagot ng persona na nagulat si Tomas. Sino nagsabi? Kasi wala siya nabasa ang letra por letra na nagulat si Tomas.
O sino bro ang nagsabi sa'yo na nagulat si Tomas? Sino? Pakisagot bro. Ito, sample. Ikaw ba'y di nagugulat? Break. Ayun na naman. Di ba? O, isa Okay, moderator's time. Isa mo moderator's oras. time. Tanungin kita. Yeah. Excuse me, moderator muna, no? So, may oras tayong 2 minuto at 51 segundo. Kapatid na Allen ay muli po kayong nakalabag, no? Na dapat sumagot muna kayo doon sa categorical bago kayo magpaliwanag. Bibigyan ko po kayo ulit ng isang warning. 2 na po ang inyong warning. Kapag Kapatid. umabot po ito ng Kapatid. 3 pa, Kapatid, kapatid, ang sagot kasi nasa Biblia. Ano, sasagot ako ng oo, hindi. Ay, mali na sagot ko nun. Kasi, siyempre, ang sagot ko, kunin ko in the Bible. Tama? yes, ganito kapatid, Oh, yun. sang-ayon sa inyong kapatid na ganito, no? Sang-ayon sa inyong parehong pinagkasunduan at inaprubahan na binasa ng kapatid na Russia, Oo. kapag categorical ang tanong, kailangan sumagot ng categorical muna bago paliwanag ng hindi lalangpas ng 15 seconds. Rule number 1 po yun. Tama. Kapag yung inyong pagsagot, hindi akma doon sa kanyang tanong, o di next question tayo agad nang wala nga Sige. explanation. Okay? So, bibigyan ulit natin ang 2 minutes and 51 seconds sa atin pong negatibong nagtatanong. Pakiulit para masagot po ng atin pong affirmative. Kapatid na John Paulo Cruz. Okay, sige, sakya ko na lang. Yung pinagkamalian ni Tomas, saan siya dyan nagkamali? Sa hindi siya naniwala na si Kristo ay muling nabuhay? O hindi siya nagkamali siya dahil sinabihan niya si Kristo ng Panginoon ko at Diyos ko? Saan siya dyan nagkamali yung talatang ginamit mo? Pili ka Kasi doon bro dito sa talata, dito sa 24 hanggang 25, ha? O, gusto basahin ko, ha? Stop muna yung oras. Gusto mo? Okay bro, stop. Sige, O, sige, pagbigyan natin basahin Jay. ko, ha? O na, Ngunit si Tomas, isa sa 12 sa tinatawag na Didimo ay wala sa kanila nang dumating si Jesus. Pag sinabing wala, present o absent? Sagutin ko muna ito, boy. Okay. Kasi total Okay, na kayo bro. sa palas Next natin. question. ang tanong ko Siyempre, kasi moderator, paikat wala. yung time. Ito. Wala Okay, sa kanila kasi- si Tomas. Kaya nagkamali ang sagot. Okay, Okay, wait mga kapatid ha. First of all, saglit lang po ha. First of all mga kapatid, run time tayo ha. Walang piko na dito, ha? Sagot natin sa Biblia lang din, ha? Excuse me. Sa moderator po muna. Okay? Sige po. So, mga kaibigan, wag na po tayo mag-request na stop the clock. Pagka magbabasa, kasama na po yun doon sa Timer na. panahon ng pagsagot. Oo. Running time tayo kasi meron pang susunod na debate, no? So, may concern ang John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church. Meron po ba? Okay bro, sa totoo lang bro, medyo nagbibigay. Kaya kasi napansin ko. Ang tanong ko kasi bro, categorical, pipili siya kung saan nagkamali si Tomas. Doon ba sa muling pagkabuhay ni Kristo na hindi siya naniwala doon dahil absent nga nung nagpakita si Kristo? O doon sa sinabi niya na Panginoon ko at Diyos ko, pipili lang siya doon bro kasi doon niya pinasok yung tema sa tanong ko eh. Ngayon, Okay. ewan ko, binalik yung tanong. Sige bro, yun Okay, lang. Okay, so, kapatid na... saglit lang kapatid na Alan. Wait. Sige po. Kasi may sasabihin Narinig niyo po ng wait kapatid, no? Narinig niyo po ng maliwanag yung kanyang tanong, bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na sagutin po yun ng categorical bago po kayo mag-explain ng hindi lalagpas ng 20 seconds. Okay po? So, 2 minutes and 12 seconds.
Go ahead. Pakisagot po. Okay, bro. Sige. Affirmative, Ano, tanong pakisagot po yung tanong. Hmm. Okay, pakiulit ka, negative. Bro, dun sa tema na usapan natin, sabi mo nagkamali si Tomas. Saan siya dyan, bro, nagkamali? Dun sa nabasa mong talata dahil absent siya na hindi siya naniniwala na muling nabuhay si Kristo, o nagkamali siya nung sinabi niya na Panginoon ko at Diyos ko. Pili ka dun, Dito- bro. Dito sa talatang Juan 20:24. Yun ang answer ko. Yun ang sagot ko. Next question. Bro, may nabasa ka ba dun, bro? Ay, bago mo binasa yung tema na absent si Kristo, sinabi na ba ni Tomas dun nung time na yon na Panginoon ko at Diyos ko? O nauna yung sinabing hindi siya naniniwala dahil absent siya dahil hindi siya naniniwala na muling nabuhay si Kristo? Ano yung naunang tema? Yung kamali siya na hindi siya naniniwala na muling nabuhay si Kristo? O yung tema na sinabihan niya ng Panginoong Kristo na Panginoon ko at Diyos ko? Pili, bro. Ang unang tema dito sa 1:24, nang dumating si Kristo, wala si Tomas. Sa makatuwid, bro, yung context na ginamit mo sa isa kong tanong, hindi pala obra dahil nauna siyang nagkamali bago niya sinabi yung Panginoon ko at Diyos ko. Yes or no? Yes, kaya kasi bago ka dadaan, excuse mo na, bago ka dumaan na 28, dadaan ka muna 24. Sa 20 pa ka muna sisimula, syempre, hanggang 28. Yun eh. So, sunod na tanong, bro, inaamin mo na ngayon na walang problema dahil si Tomas nagkamali lang siya na hindi siya naniwala na muling nabuhay si Kristo. Pero nung Correct. sinabi niya na Panginoon ko at Diyos ko, hindi pala siya doon nagkamali kasi tapos na yung pagkakamali niya, yes or no? Yes. Ayun na, kasi 24, wala si Tomas, nang dumating si Kristo, pagbati 28, nakita niya si Kristo na may butas ang kamay, nasagot niya yung Panginoon ko at Diyos. Kaya nasabi niya yun, Panginoon at Diyos ko, kasi yung kamay ni Kristo, nakita niya may butas ng pako. Hey, time na po. Yeah, time na. So, dyan po tapos ang pagtatanong ng atin pong negative side, kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church. So, ang kanila pong paksa na pinag-uusapan, patutunayan ng Iglesia ni Cristo alan na Inteco na ang Roman Catholic Church ay sumasamba sa Diyos-Diyosan. Okay, papasok na po tayo sa unang ng mga pagtitindig ng kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church sa loob po ng 10 minuto. Okay? Kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church, nawala? Okay. Nawala signal niya. Humihina yung kanyang signal. Andiyan na ba? Dapat bili ka ng Bro Alan? dapat bili ka ng pocket wifi. Hindi naman, kasi Okay. dapat, huwag kayo matakot sa akin kasi ng tao, gusto na Diyos Excuse lang muna mga kaibigan, mga kapatid, ano? So, hintayin muna at wala munang comment ang both side o yung naiwan na kasama sa magde-debate, ano? Kasi hindi nakapapakinggan ng kabila at tapos na ang paglalatag. Makapasok Ano kaya agad yun, okay? Bro, Andiyan andyan na? na ako. Pasensya na. Ayun. Nawala yung signal. Simulan na ba? Oo. Sige, saglit ha. So, ready na po ba kayo sa 10 minutes ninyong pagpipresent, kapatid? Bro, ready na. Okay, so, kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church. Okay, 10 minutes. Timer starts now. Okay bro, salamat. Una sa lahat, medyo nabigla ako kasi yung tema namin napunta sa pagka-Diyos ni Kristo. Buti na lang may mga memories akong verse
tungkol sa pagka-Diyos ni Kristo na letra por letra na tinutulan niya, taasan niya tinutulan na no, mamaya mag-yes siya, tas no. Bali, dun muna ako sa stand ko kasi nung nakaraan laban ko, parang riba talaga yung ano, kaya medyo, tsaka medyo napansin ko, tignan nyo si ano, medyo baguhan pa sa ano. Okay, kung papasinin nyo, doon tayo sa rebulto muna, no? Gumamit Yes. yung mga Israelita ng mga rebulto na banal sa pananampalataya nila kay Yahweh. Sa makatwid, meron akong letra por letra niyan, hindi ko na muna ilatag kasi sayang. Kunti lang na din naman yung nilatag ni kapatid na ano Alan, no? Yung sa Exodo 24. Una, sa makatwid, ano yan, sa katunayan, ano yan Exodo 21, patuloy yan, no? Yung binawal dyan, yung mga Diyos-Diyosan lang. Kasi kung lahat ng larawan pasok dyan, pasok din para yung rebulto ng INC na hindi na may mata, hindi nakita, no, may ilong din na kano, pasok din pala. Kaya ang binawal lang dyan, mga rebultong Diyos-Diyosan. Siguro naman sasangayon yung kapatid natin dyan kasi pag sinabi niyang lahat, tama yun. Tapos, marami sana akong talata dito patungkol sa rebulto kasi yung argument niya, yung pagka-Diyos ni Kristo, no? Basa muna ako para sabihin, stand muna, no? Unang Samuel 15:12, gumamit ng monumento bilang alaala, no? Dahil yan yung ano nila, yung bilang alaala. Ikalawang Hari 17:8, basahin nyo na lang. Ikalawang Samuel 18:18. Tapos, doon naman sa bigyan kita ng konting argument. Kung sakaling tanungin kita, hindi kita tinanong tungkol sa rebulto. Kung sakaling may magtanong sa'yo, bakit ka ginawa na rebulto si Felix Manalo, isagot mo Isaias 56, 4 hanggang 5 Kasi ayon dun sabi ni Yahweh, no, iutos niya, na ang mga nag-iingat ng aking tipan, sumusunod sa akin, ibig sabihin yung mga banal, ay bibigyan ko ng walang hanggang pangalan sa mga pader, sa kuta ng aking mga templo, letra por letra. No? Ngayon, meron ka ng alam na kung bakit kami may mga rebulto ng mga banal. Ganon din sa inyo, kung tinuturing yung banal, si Felix Manalo, pasok na pasok dito yung Isaias 56, 4 hanggang 5. Doon sa mga lumuhod, nagpatira pa, Josue 17:6, pray, doon ka muna, yung anak mo nandito ng gugulo. Tapos, lumuhod, unang hari, 8, 54, no? Naglumuhod, nagpatira pa si Josue sa harapan ng isang rebulto, doon sa Kabanatipan, unang hari, 8, verse 54, lumuhod si Haring Solomon doon sa loob ng templo na alam naman natin punong-puno ng larawang inanyuan. Meron ding nagdasal, no? Prosesyon, marami din akong dito, talata, no? Unang hari, 8, 1, 21, Josue 6, 12, 2 Corinto, 2 Kronika, 5 hanggang 4. Marami pa sana akong talata ditong baon kaso nag-focus kami doon sa pagka-Diyos ni Kristo. No, medyo rebat ng konti. Inamin naman niya na sinasamba nila si Kristo. Subalit ito'y Diyos. So, ba't ganun sinasamba niyo si Kristo? Diyos, akala ko ba ang pagsamba sa Diyos lang? Bakit yung sinasamba si Kristo? Inamin mo, utos ka mo. Ibig sabihin ba, nilabag nyo na yung utos na pagsamba na yung sarili nyong version, sarili nyong utos na kailangan sa Diyos lang sumamba. Sinamba nyo pala si Kristo sabi mo tao, tapos sinamba mo. Tapos tutol ka dun sa talatang Juan 20 hanggang 28, 20 kapitulo versikulo 28 na sinabi ni Tomas doon, Panginoon ko at Diyos ko, no? Pabalit-palit ka, sabi mo, tutol ka, oo, hindi, tutol. Tapos, sinabi mo pa doon, medyo naipit ka, ang sinabi mo na lang siguro, nagulat. Hindi ko alam kung nadulas ka doon, o talagang, ewan ko, kasi wala naman tayong nabasa. Tinanong kita, meron bang letra por letra nabasa dyan? Tomas, nagulat ka, ganon. Wala naman, Sa makatawid, sabi pa nga sa kanya ng Panginoong Kristo,
mapalad ka dahil nakita mo ko, sumampalataya ka. Sumampalataya pala siya bro eh. No? Hindi na lang kita masyadong inipit kasi alam naman, medyo nahihirapan ka pa, nag-adjust ka pa siguro unang laban mo sa DevCon to. No, marami akong talata niyan bro sa pagka-Diyos ni Kristo. Kaso nga lang, itong mga stock knowledge lang to kasi hindi ko alam na dyan ka nag-argument sa pagka-Diyos ni Kristo. Unang Juan 20, 25 ba yun kung di ako nagkamali. Unang Juan 2.20 ba? Basta, yung meron akong talata niya, letra for letra, si Kristo ay tunay na Diyos bro, no? Medyo nagulat lang ako, ayun yung tema natin, that pala, dun muna tayo sa pagiging Diyos ni Kristo para mga baong kong talata. Puro sa pagka-Diyos ni Kristo kasi puro sa rebulto tong gamit ko eh. Ngayon bro, kung magtanong ka, kahit ano na lang bro, itanong mo sa akin bro, no? No, sagutin ko na lang kung kahit di ko na isama sa nilatag ko bro. Kasi marami talaga akong mga tanong sa'yo bro, na medyo naipit ka. Gaya niyan, nung unang tanong ko sa'yo, sabi mo, so kayo pala yung sumasamba sa Diyos-Diyosan. Nag-yes ka dun bro eh. Kung i-reply natin yung natin. Oo, nag-yes ako doon kasi nag-yes ka dun bro. Sumang-ayon ka bro na sumasamba. Excuse me. Moderator, time muna. Nakahinto tayo sa 4 na minuto at 2 segundo. Pakiusapan ko ang ating affirmative. Kapatid na Alan Intico. Habang nagpe-present po ang atin pong negative na si kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic, wala munang magre-react. Kasi kahit yung kanyang pagtatanong, huwag niyo pong sasagutin. Bahagi po yun ng kanyang presentation. Okay po? Sige po. So, yan. So, salamat at ibabalik natin ng oras kapag nagkaroon ulit ng interruption, magagawad ulit tayo ng warning. Ano po? So, kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church, meron pa ho kayong 4 na minuto at 2 segundo. Okay? Salamat, bro. So, proceed kapatid. Bali, sa totoo lang talaga, dun pa lang sa tanongan natin, ma-declare na kung sino yung, ayoko na lang magbuhat ng bangko, paubayan na lang natin sa tao kasi sa mga tanong ko, oo ka naman ng oo. Tinanong kita, sumasamba pala kayo sa Diyos kasi sinasamba niya tao, nag-oo ka naman. No, bro, pasensya na, bro, balik ko lang yung tanong ko sa'yo na huwag kang masyadong ganyan din naman ako nung bago lang ako sa DevCon, medyo naipit din ako nung kapatid mo na si Makisig. Kaya nga siguro sana, so ganda ko siya, nakatapat ko dito para makabawi ako. Medyo na ka doon. Alam ko naman na medyo nahirapan ka sa mga question and answer kasi siguro bago ako pa lang dito. Sa marami sana akong talata tungkol sa rebulto, sa mga tributo namin, kaso nga lang bro, mga brother, medyo naiba yung tema niya. Kaya parang awkward kung ilatag ko lahat to, siguro sa mga susunod na laban ko na lang, no? At tanungin niya, mga letra por letra, may baon ako dito, hindi ko na isasama yung mga nilatag ko kanina na unang Samuel 15:12 na mga gumamit yung mga sila ng mga monumento nila bilang alaala. Dahil yung isa, minsan hindi sila nagkaanak, gumamit sila ng monumento bilang alaala. Tapos, kung bakit kami, mga Katoliko, meron kaming mga monumento ni Mama Mary, nila San Pablo, hindi yun upang gawing Diyos-Diyosan, paglilinaw ko. Kaya nga binigyan ko si Brother Alan ng isang talata. Kung sakaling tanungin ko siya, bro, bakit kayo may rebulto ni Manalo? No, natanso. No? Hindi kita bro aakusahan, no, na ikaw ay sumasamba sa Diyos-Diyosan. Sa totoo lang, marami sana akong pwedeng i-cross doon sa rebulto nyo. Kaso nga lang, ayoko naman na umatol dahil ayon sa hatol ay siya rin sa yung ihahatol. Huwag kayong mamuna ng tao kung di mo nakikita ang malaking troso sa iyong mga mata.
no? Mateo 7:1 patuloy, Last bro. 2 minutes. Last 2 minutes. Ngayon, bro, tanungin mo na lang ako ng tanungin kung sakaling makapuntos ka rin, bro. Kasi marami sana akong talata ditong baon eh. Oo. Napunta tuloy tayo sa pagka-Diyos ni Cristo. Sayang dat susunod eh. Babaon ko yun para kung sakaling makaharap ako ng INC. O nga pala, hindi nyo nga pala ang ginagawang Diyos si Cristo. Bro, una sa lahat bro, walang problema kung ang Diyos hindi nakikita, si Kristo nakita kasi nga siya ay nagkatawan tao. Siya yung berbong nagkatawan tao na Diyos, no? Unang Juan 1:1, 7 yata yung isa yung nagkatawan tao. Hindi ko kasi dala yung pagka-Diyos ni Kristo eh. Tapos, siya ang imahe ng Diyos na hindi nakikita, the image of the invisible God. Kaya siya, may nababasa talagang ganon. Siya, kasi nga, siya ay may dalawang klaseng state, no, kalagayan. Siya ay tunay na tao at tunay na Diyos, no, ayon sa unang sa Juan 1:1, hindi ko kasi nanood kasi puro tungkol sa revolto tong baon ko, no. Dati nagpo-procession din niya sila. Yung unang yung Joshua sa East 12, no, nag-procession sila. Utos yun bro, utos. Ngayon bro, mga Israelita yan, hindi naman lingid siguro sa kaalaman mo na yung mga napuputol ba? Parang may nag-interrupt eh. Ayun. Hindi naman lingid sa kaalaman natin lahat na ang mga yung sa lumang tipan, no, karuktong yan ng New Testament, no. Gumamit sila ng mga imahe sa pananampalataya nila, gaya ng Ark of the Covenant, may rebulto ng kerubin yun, at hindi naman lingid siguro sa kaalaman nyo lahat dito sa room na nagbabasa ng Bible, na ang kanilang templo ay punong-puno ng mga larawang inanyuan, no? Sa makatuwid, bro, yung mga Israelita na yan, bro, kalahi Okay, yan. time. Nasa New Testament. Sige, salamat. Okay, so dyan po nagtatapos ang 10 minutong presentation ng atin pong negative side, kapatid na John Paulo Cruz, sa kanya pong unang tindig. Okay, bago tayo dumako dyan sa ating mga pagbati, tapusin muna natin ang question and answer ng 10 minutes na igagawad sa atin ng affirmative. Yan. Muli ang paksa po na pinatutunayan ng affirmative side, kapatid na Alan Entico ng INC, patutunayan ng INC na ang Roman Catholic Church ay sumasamba sa Diyos-Diyosan. Okay, so pasok na tayo sa 10 minutes cross-examination. Kapatid na affirmative, Alan Entico ng INC, ready na po ba kayo sa pagtatanong? Opo. Okay. So kung handa na po kayo, naka-ready na ang 10 minutes, timer starts now. Handa mong binasang verse sa Biblia sa mga Diyos-Diyosan. Bakit kahit isa wala kang binasa? Dahil ba labag sa labag niya dahil ba labag sa inyo ito? Ang dahil ng verse binasa sa Biblia, bakit kahit isa wala kang binasa na bawal ang tao magsamba sa Diyos-Diyosan? Ang dahil mong tinalata, Isaiah, Samuel, Hari, etc. etc. Bakit kahit isa wala kang binasa? Bro, kung narinig mo kanina, tinalata ko agad yung isang talatang ginamit mo kasi isa lang naman yung talatang ginamit mo. No, meron akong binasa bro, yung talatang isang pirasong binasa mo, yung Exodo 20. Sabi ko nga, simulain 1, patuloy yan. No bro, tsaka hindi naman kasi Diyos-Diyosan yung mga rebulto namin. Bakit ako Next tatalata question. ng mga Diyos-Diyosan? Sigurado ka? Yun lang. Sige. Next question ko. Inutos ba ng Diyos na sambahin si Kristo? Oo, hindi. Bro, ikaw nga kanina nagkunang sumagot niya, sabi mo utos yun, no? Tinanong kita, sinamba mo ba si Kristo, sinasamba niyo ba? Break. Break. Excuse me, moderators time muna. Okay, kapatid na John Paulo,
tinanong kayo ng categorical, yes or no, hindi po kayo sumagot, bibigyan ko kayo ng isang warning. Okay? Okay, bro. Thank you. So, proceed tayo. Meron pa tayong 8 minutes and 53 seconds. At pakiusap ko lamang po sa both side, habang hindi pa tapos ang pagtatanong, huwag muna pong sasagot. Ano? Ganon din naman yung nagtanong, kapag hindi pa tapos yung sumasagot, huwag po muna kayong magbabat-in. Okay po ba yon? Both side? Kapatid na inti ko? Opo. Okay. Sige, bro. Kapatid na John Paulo, okay? So, balik sa'yo, kapatid na nagtatanong. So, 8 minutes and 53 seconds. Go ahead. Nung namatay ba si Kristo, may bumuhay ba sa kanya o binuhay niya sarili niya? Merong mababasa, bro, na siya ay muling nabuhay. Both yan eh. Meron ding mababasa na binuhay siya ng Diyos. Kasi nga, part siya ng Diyos na isang tunay na Diyos. Yun yung sagot Anong ko, bro. talata? Sige. Ibig sabihin, may bumuhay sa kanya, tama? Yes, bro. Both yun, bro. Nabuhay siya. Sa ibang talata naman, binuhay siya. Kaso nga lang, hindi ko dala yung mga talata kasi mga tungkol sa rebulto tong... Okay na. Break muna, kapatid. So, meron ako naririnig na ingay. Saan kaya yon? Hindi ko alam kung saan po eh. Okay. So, kapatid na Alan Intico, kayo po ay muling nakalabag alinsunod sa ating napagkasunduan. Hindi pa tapos yung sumasagot, ay bigla po kayong nakapasok. Bibigyan ko po kayo ng isang warning. So, meron po kayong meron na kayong 3 warnings. So, babawasan ko po kayo ng 1 minuto sa inyo pong pagtatanong. Ang oras po natin, 8 minuto at 20 segundo. Magiging 7 minutes na lang po ito at 20 segundo. Okay? So, balik po tayo sa pagtatanong ng ating pong kapatid. Okay, so timer starts now. Okay. Ang Diyos ba, ang tunay na Diyos ba namamatay? Hindi, bro. Kaya nga ang namatay sa kanya yung katawan tao. Kaya sumagot ako, no. Kaya nga ang namatay sa kanya yung katawan tao, pero ang pagka-Diyos niya hindi namamatay. At may mababasa ang talata-letra po letra na si Kristo ay tunay na Diyos, bro. At ayon nga rin sa tinalakay natin kanina, 1:20 at ito, sinabi rin na kanya ni Tomas yun, Panginoon ko at Diyos ko, bro. Hindi mo yung Next nakatulad. question. Next question. Kung si Kristo ang tunay na Diyos, sabi mo, sino ang anak ni Kristo? Ano, bro? Ay, sige. Sino? Ang tanong ko ito, kung si Kristo ang tunay na Diyos, sabi mo Diyos si Kristo, tunay. Bro. Kung Diyos si Kristo at tunay pa, sino ang anak ni Kristo na naparito sa lupa? Bro, malintanong moderator kasi siya nga yung anak ng Diyos eh. Na Diyos din. Break. Bro, Okay, moderator's time. malintanong. Okay, so meron tayong rules na binasa kanina. Kapag walang sagot doon po sa itinatanong, ay automatic next question without explanation. Okay po? Sige, So bro, kapag sasagot. sa tingin ninyo, wait lang. Kung sa tingin ninyo hindi akma, sabihin nyo na lang po, next question. Okay po? Para tuloy-tuloy tayo. Sasagot na lang ako. Okay. Wala. Sige. Wala. Wait lang po, kapatid. Wala. So, Ibig sabihin, Teka, saglit lang po. Makinig muna kayo sa moderators, ano? Okay? So, masyado kayong gigil, ha? Okay. Pasensya na, So, moderator. 15 seconds. Go ahead. Sagutin Sa akin natin, po. wala dahil hindi naman siya yung Diyos Ama. Ang tinutukoy mo, bro, yung Diyos Ama na sinugo niya
nakakataas-taas ang anak ng Diyos na si Kristo na tunay na Diyos nga ayon dun sa 1:28, no? Yung isang talata, unang 1, Kapitulo 5:20, yon. Buti naalala ko kasi hindi ko dala yung mga notes tungkol Next sa pagkadiyos ni question. Kristo. Next question. Ito tanong ko. Sa Juan 17:3, sino ang tunay na Diyos na pinakilala ni Kristo? Sarili ba niya o ang Ama? Kasama na rin ang Ama, kasama na rin yung sarili niya kung ipapagpatuloy mo yung basa. Kung iyan yung talata na iniisip ko, bro. Kasi hindi ko nga dala yung mga notes ko nung tungkol sa pagkadiyos ni Kristo, puro tungkol sa rebulto to eh. Ayun yung sagot ko. Next question. Next question. Sa Juan 17:3, sinong tao ang nagsasalita dyan? Bro, sa totoo lang, hindi ko, kung gusto mo bro, i-elaborate mo yung keyword. Moderator, i-elaborate niya yung keyword kasi medyo, sa totoo lang, lumalayo na sa topic eh, tungkol sa rebultong Diyos. Okay, Ano to eh. break. Hindi ko dala yung mga tungkol sa Diyos eh. Break muna, moderator's time. Okay. So, kapatid na affirmative. So, pakiusap po ng ating kaibigan, pag kayo po ay magtanong kasi wala siyang dalang mga gamit na mga talata, ay pakiklaro nyo po muna yung inyong itatanong. Kung kinakailangan yung basahin, gawin nyo po muna para masagot po kayo ng maayos. Okay lang po ba yun? Okay lang po. Okay, so- Start lang po nga sa oras. Dapat bago siya makipag-debate, kahit isang Biblia lang, sapat na yan, nandun na yung sagot eh. Kung talagang Hindi alam bro, niya. objection. wait lang. Okay na po yung inyong dito. campaign. Tuloy na tayo, proceed na tayo. Ano? Sige. Nag-side comment na eh. Sabi niya wala akong dalang Sige. Biblia, ang tambakin na lang. Wait lang. Okay na yan. Okay na yan. Oo, so ganito ha. Oo. Papaalala ko lang po ang inyong topic. Ang topic po ninyo, patutunayan po ng INC na ang Roman Catholic Church ay sumasamba sa Diyos-Diyosan. Okay? So proceed po tayo, kapatid na Alan. Hindi ko sa inyo pong pagtatanong, 6 minutes and 5 minutes and 1 seconds. Go ahead. Sige. Utos ba na Diyos na igawa siya ng larawan? Diyos yun ha. Merong mababasa letra por letra 19 hanggang 21 sa pamamagitan ng altar at isang monumento pararangalan sasambahin si Yahweh, Bible at mga Bible, Douay Rhymes version ng Catholic at The Living Bible, Protestante. Meron ding mababasa sa MBB translation na yung mahaliging bato pala Next na yun, question. sa Douay Rhymes version, isang monumento, larawang inanyuan. Next question. Di ba sabi ng Diyos, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko? Bakit gumagawa kayo ng Diyos-Diyosan? Bro, hindi kami gumagawa ng Diyos-Diyosan, bro. Kaya nga sabi ko sa'yo kanina, sa 19, monumento lang yun sa pagpaparangal kay Yahweh dahil doon siya sasambahin. Utos yun dun sa sinabi ni Isaiah, sa Isaiah. Si Kristo, bro, no? Babasa, teka, tayo mo ko Mateo 7, Mateo Next question. 5:17. Sige. Dito pala sa Exodo 20, bagsak na. Okay. Okay, break. Ito na. Kapatid na Alan, ang tungkulin niyo po ay magtanong lamang. Ano po? Okay, wala po tayong side comment. Nakatutok Oo. na sa Exodo na to. Oo, so, okay, Okay, so nakalagay sa atin, wala tayong side comment, ano? Okay, so proceed tayo. Meron po kayong 3 minuto at 41 segundo. Go Sige. ahead. Bakit si Kristo ginawa ninyong Diyos-Diyosan ay hindi naman siya Diyos? Bakit inukit ninyo paksa natin dito Diyos-Diyosan na bakit ginawa niyo ng Diyos-Diyosan?
Bakit naukit nyo si Kristo na Diyos-Diyosan na tatawag yung Diyos? Ayan Diyos-Diyosan yan Okay, Bakit bro, inukit mo? sasagot na ako dahil bakit lang paliwanag agad yan. Una sa lahat, hindi yan Diyos-Diyosan bro. No? Yan ay imahe ni Kristo. Alam mo naman yan, sinabi mo kanina bro eh. Ngayon, di mo naman natutulan na siya ay tunay na Diyos dun sa Isaiah 20, versikulo 28. Sabi mo nagulat bro. Tapos, dito naman sa Isaiah 19:19, hanggang 21, si Yahweh ay paparangalan sa pamamagitan ng Next altar question. at monumento, bro. Letra por letra. Next question. Question. Ito dapat mo sagutin ng matino. Utos ba ng Diyos? Kapatid na break muna, break. Kapatid na Alan, meron na naman po kayong side comment. Bibigyan ko po kayo ulit ng 1 minuto. Isang tawag dito, warning. May tag-isa na kayong warning ni kapatid na Paulo. Ano po? Okay, so no side comment po. Tanong lang po, diretso. Okay? So, 2 Kapatid, minutes and 39 seconds. Go ahead. Wala kong pikunan kasi lahat naman tao nasa na tayo. Sige. Paano nagkaroon ng Diyos-Diyosan sa simbahan ninyo? Sino may gawa niyan? Okay bro, sagot. Dahil paano una sa lahat bro, hindi nga bro mga Diyos-Diyosan, mga banal na imahe yun, no? Dahil gaya nga ng sabi ko kanina sa'yo, hindi lahat ng rebulto Diyos-Diyosan. Dahil kung Diyos-Diyosan lahat na rebulto, tatamaan yung rebulto ni Felix Manalo na kulay tanso, no? Utos yan bro, no? Isaiah 19:19 hanggang 21, pararangalan si Yahweh sa pamamagitan ng altar at monumento, letra por letra, Katoliko na Bible, Next question. Dual version, at Protestante na Next Bible. question. Mali na ano niya doon. Utos ba ng Diyos na gumawa ng mga larawan ang mga tao para doon siya sambahin? Yes, bro. Oh, yes. Yes, letra por letra, Isaiah 19:19 nga, patuloy hanggang 21, sa Y Rhymes version, Katoliko na Bible, si Yahweh paparangalan sa pamamagitan ng altar at monumento. Ganon din sa Protestante na Bible, The Living Bible, no? Siya ipaparangalan, sasambahin doon, bro. Ngayon, bro, yun letra por letra, bro. Okay na, bro, marami. Next Kung gusto question. mong mahirap na tanong pa, sige. Next question. Ikaw ba, saan sumasamba? Sa Diyos-Diyosan o sa Espiritu? Bro, sumasamba ako sa Diyos, sa tunay na Diyos, bro. No, hindi sa Diyos-Diyosan, Hindi. bro. Yun yung sagot. Teka, bro, wag ka munang bumatin, bro. Mayroon akong second explanation, bro, no? Yan, bro, hindi yan mga Diyos-Diyosan, bro. Mga material yan na bagay sa pamamagitan yan, sasambahin si Yahweh. Hindi yan, bro, mga Diyos-Diyosan, no? Isa Next question. 19:19. Sige. Next, kung hindi Diyos-Diyosan, sisimba ka, ba't nakaharap ka sa Diyos-Diyosan na kahoy? Di sisimba Okay, ka, bro. di ba? Ba't nakaharap ka Hindi doon nga. kung hindi Diyos-Diyosan yan? Dahil ang tanong niya bakit, ulitin natin, hindi nga po yan bro, Diyos-Diyosan, Isaiah 19:19, hanggang 21, si Yahweh ay pararangalan sa pamamagitan ng altar at monumento. Ulitin ko, Dual Rhymes version, no? Catholic Bible, Protestante na Bible, The Living Bible, MBB translation, Katoliko at Protestante, at marami Next pang question. talata, bro. Sabi mo, hindi Diyos-Diyosan yan. Bakit sa bahay-bahay ninyo may mga Diyos-Diyosan kayo? Bro, hindi nga po yung Diyos-Diyosan. Opo. Time. Sige. Okay, time. Okay, diyan po nagtatapos ang unang bahagi ng ating pong first section, ng ating unang section. Po. Yan, so nakita niyo po medyo may kainitan yung kanilang pag-uusap, ano? So, dito. ganito po, ano? So, tuloy-tuloy lamang po tayo. Kapatid na lang siya, meron ka ba munang para ipusin na natin sa second stand? Proceed mo na bro.
Okay, kasi Sige. meron pa tayong debate, nakasunod. Okay, so muli po ay ibabalik natin sa atin pong affirmatibo, kapatid na Alan Entico ng INC, ang muli niyang paglalahad ng 10 minuto. Ready na po kayo, kapatid na Alan? Sige. Sige po. Okay. Ito, babasahin ko sa So, Biblia. timer. Start. Katoliko at Protestante. At Next marami pang question. talata. Sabi mo, hindi Diyos-Diyosan yan. Bakit sa bahay-bahay ninyo may mga Diyos-Diyosan kayo? Bro, hindi nga po yung Diyos-Diyosan. Opo. Time. Sige. Okay, time. Okay, dyan po nagtatapos ang unang bahagi ng ating pong first section, ng ating unang section. Yan, so nakita niyo po medyo may kainitan yung kanilang pag-uusap, So, dito. ganito po, So, tuloy-tuloy lamang po tayo. Kapatid na Rasha, meron ka ba munang para iproceed na natin sa second stand? Proceed mo na, bro. Okay, kasi meron pa tayong debate, nakasunod. Okay, so muli po ay ibabalik natin sa atin pong affirmatibo, kapatid na Alan Entico ng INC, ang muli niyang paglalahad ng 10 minuto. Ready na po kayo, kapatid na Alan? Sige. Sige po. Okay. Ito, babasahin ko sa So, Biblia. timer starts now. Dito sa 1 Jes 7, hanggang 9, sabi ni Kristo, para ang tao po ay maligtas. Sabi ng Panginoon sabi ng Panginoon ito, muli nga sinabi sa kanila Panginoon Kristo, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa akin, sa pamamagitan ko, ay maliligtas. Talatang Juan 10:7 at 9. Ano po ang alok ng ating Panginoon Kristo? Siya ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa Kanya, maliligtas. Ibig sabihin, kung aanib ka sa Kanya, iglesia, kung tatanggapin mo talaga siya pintuan, maliligtas ka. Sabi ng Panginoon Kristo, sabi niya, muli nga sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa, ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa akin, sa pamamagitan ko ay maliligtas. Kaya ang tao, kailangan ng kaligtasan. Ikaw kapatid, hindi ka ba nangangalang kaligtasan? Lahat ng tao, kailangan ng kaligtasan. Yan ang utos ni Kristo. Anong utos ng Diyos para ang tao maligtas? Dito sa unang Timoteo. Unang Timoteo 2:4 at 5. Makinig ka kapatid at nang ikaw makaunawa ha. Unang Korinto 2. Unang Timoteo 2:5. Ang kapal Biblia. Para ang tao ay maligtas kasi kailangan niya ang kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Diba? Unang Timoteo 2:5. Okay. 4. Na siya'y may ibig ng lahat ng tao ay mga ligtas at mga alam ng katotohanan. Ano po ang sabi ng Diyos? Na siya'y may ibig ng lahat ng tao ay maligtas. Ang Diyos, lahat ng tao, gusto niya maligtas. Kaya lang, sinong Diyos ang kikilalanin ng mga tao? Sa talatang 5, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Ang taong si Kristo Jesus. Sino po si Kristo? Tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Kaya ang ating Panginoong Kristo ay hindi Diyos. Kasi kung Diyos si Kristo,
kapatid na moderator at kung sino ka man dyan, kung Diyos si Kristo at tunay pa, sino po ang tagapamagitan yung dalawa? Tagapamagitan pa lang po tayo kung sino Sino ba ang tagapamagitan kung Diyos si Kristo at tunay pa? Kung Diyos si Kristo at tagapamagitan pa, wala na tagapamagitan kasi magiging dalawang Diyos. Kasi sabi na talata sa unang Timoteo 2:4-5, sabi ng Diyos na siya'y may ibig ng lahat ng mga tao ay mga ligtas at mga alam ng katotohanan. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Kaya po ang Panginoong Kristo ay hindi Diyos kasi ginawa siya na Diyos na tagapamagitan at tagapagligtas. Dito po sa gawa 2:36, ganito po ang mababasa natin. Gawa 2, kapatid, makinig ka po at sundan mo po ang aking talata. Dito sa Gawa 2:36. Gawa 2:36, pagkatalastasin nga ng buong angkan Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo, itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Ano po kapatid ang ginawa ng Diyos sa kanyang anak? Ginawa siyang Panginoon. Kasi Kristo, Panginoon natin. Sino may gawa? Ang Diyos. Sabi ng talata, pakatalastasin nga ang buong angkan Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon, itong si Kristo Jesus. Ano pa ang ginawa ng Diyos sa kanyang anak? Dito sa Gawa 5:31, ganito po ang mababasa natin kapatid. Gawa 5:31, na siya'y pinadakila ng Diyos ng kanang kamay upang maging prinsipe at tagapagligtas at magbigay ng pagsisisi sa Israel at ang kapatawaran ng mga kasalanan. Ano po ang ginawa ng Diyos sa kanyang anak na si Kristo? Ginawa siyang tagapagligtas. Kaya si Kristo po, ang ating Panginoon sa Kristo, ay ginawa ng Diyos na tagapagligtas. Sino po ang kanyang ililigtas na kanyang katawan? Dito sa Efeso 5:23, ito po ang ating mababasa. Efeso 5:23, ganito ang ating mababasa. Ito. 23. Sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo, na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Sino pong liligtas ni Kristo ng kanyang katawan? Ang kanyang iglesia. Hindi ang Katoliko. Bakit? Sa pangalan pa lang, bagsak na. Kung iglesia katolika kayo, asan ang pangalan ni Kristo? Kung Diyos si Kristo, asan ang pangalan ni Kristo sa templo ninyo? Sa pangalan pa lang, bagsak na kayo. Kami, iglesia ni Kristo. Bakit? Nakasulat sa Biblia, iglesia ni Kristo. Roma 16:16. Ganito ang nakasulat. Magbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng mga iglesia ni Kristo ay bumabati sa inyo. Kanina po iglesia ang Roma 16:16. Iglesia ni Kristo at hindi po kay kapatid na Manalo. Kung kapatid na Manalo po yan, di sana walang iglesia ni Kristo. Di dapat sana hindi po na iglesia ni Kristo. Bakit? Ay sa kanya yan Ay si Kristo nagtatagka. Umado ka sa kanya kasi iglesia ni Kristo. Kaya iglesia kay Kristo. O di ba? Paano mo nasabi ang iglesia ng Diyos ay kay Kristo? Dito sa 1:17. 11, ganito ang ating mababasa. At 9, ganito ang ating mababasa. 1:17, 11, 10, at 11. Ganito ang ating mababasa. Okay, ito. 9, idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan. Makinig ka boy, hindi kayo Ulit, idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan. Ang dinadalangin ko kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo at ang lahat ng mga bagay ay iyo. Okay na to. At ako'y lumalawalhati sa kanila
At wala na ako sa sanlibutan. Ang mga ito'y nasa sanlibutan pa. Ako'y paririyan sa iyo, amang banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalang ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ano po yung Gawa 20:28 na nakasulat sa Gawa 20:28, Iglesia ng Diyos? Kanino po yun? Ang sayo ay akin, ang akin ay sayo. Kaya ang Iglesia, kanino po mga kapatid sa Gawa 20:28? Sa Diyos, in short, Iglesia ni Cristo. Bakit? Kaninong dugo yan? Dugo ni Cristo. Gaya ito ang ating mababasa sa Gawa 20:28. Ingatan ninyo yung sarili at ang buong kawan na sa kanila hinirang kayong Espiritu Santo na makapatiwala upang pakanin ang Iglesia ng Panginoon. Sinong Panginoon? Sa Gawa 2:30 sa binasa ko po kanina. Last 2 minutes. Ang Last 2 minutes. ating Panginoong Jesucristo. Kaya ang Gawa 20:28 na Iglesia ng Diyos, Iglesia ng Panginoon, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya, Iglesia ni Cristo. Tanong, ang relihiyon nyo ba mababasa sa Biblia? Lahat ng Biblia, kakalin mo. Simulan mo sa Genesis hanggang sa Apokalipsis. Wala kang mababasang Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Bakit? Anong nakasulat sa Biblia na tumalikod ng Katoliko? Iglesia ni Cristo. Yan ang hindi nila sinunod. Diba? Dito sa 1:18, sabi ni Cristo, siya ang ulo ng katawan sa makatidbagay ng Iglesia, ang pasimula ng panganay sa mga patay upang sa lahat ng mga bagay ay magkaroon sila ng kadakilaan. Sa 3 tayo mga kapatid hanggang 15. Maghari sa inyong mga puso ang kapayapaan ni Kristo na diyan dinawag din naman kayo sa isang katawan na maging mapagpasalamat. Kaya po ang Iglesia kanina po kapatid, sa Iglesia ni Kristo. Ulitin ko, ang Iglesia kanino? Kay Kristo. Ulit, ang Iglesia para kanino? Kay Kristo. At hindi kay kapatid na Felix Manalo. Hindi sa kanya yan. Kasi kung sa kanya yan, hindi ako mag-i-Iglesia ni Kristo. Ora mismo, ayun palang aalis ako kung sa kanya Iglesia. Eh nabasa ko sa Biblia, Iglesia ni Kristo, sa makatwid, ang Iglesia kay Kristo, hindi kay Manalo. Diyan palang dapat palang alam mo na kung kanino yan. Kasi paano pa nagbabasa ng Biblia, ginagawa niyong mali. Dapat, kung ano nakasulat sa Biblia, sundin nyo kasi Iglesia ni Kristo, ang Iglesia para kanino? Sa Diyos. Kasi ang Iglesia ng Diyos, yun ang Iglesia ni Kristo. Kasi anak ni Kristo yan eh. Ang anak, sino ba anak ng Diyos? Di ba si Kristo? Dito sa Mateo. Time. Okay. Okay, time na po. Okay, dyan po nagtatapos ang 10 minuto na presentation ng affirmative side. So ngayon po, ipapasok na po tayo sa question and answer, sa cross-examination na isasagawa ng kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church sa paksang patutunayan ng Roman Catholic Church na ang RCC o patutunayan ng INC na ang RCC ay sumasamba sa Diyos-Diyosan. Kapatid na John Paulo Cruz, ready na po kayo sa 10 minutes? Ready na, bro. Okay, sige. Ready. 10 minutes, timer starts now. Okay, bro, narinig ko yung sinabi mo kanina na sabi mo kay Felix Manalo talaga yan, tapos binawi mo rin nung sa uling tanong mo. So, bali bro, inaamin mo na ngayon na kay Felix Manalo talaga yan o nadulas ka lang dahil nung uli sinabi mo kay Cristo. Yun yung tanong ko, bro, Pili. Ang una, sa Roma 16:16, Iglesia ni Cristo at hindi kay Manalo. Sunod na tanong, bro, sa lahat ng mga talatang binitaw mo, meron ba diyang mababasa letra por letra na si Cristo ay hindi Diyos o hindi tunay na Diyos o Diyos-Diyosan? May mababasa ba dyan letra por letra o pakahulugan mo lang, bro? Pili. Kung mabasa ko nasa Biblia na hindi si Diyos si Cristo,
Bro, babasahin mo bro letra por letra, si Kristo ay hindi Diyos. Sige Kung ha. babasahin mo yan bro, objection Babasahin. moderator kung babasahin niya na tao lang. Kaya, wait, Bigyan wait, mo ko ng wait. oras ha. Babasa. Ah. Moderator. Saglit lang po, moderators muna, moderator. Oo. Okay? So, yan po ba ay showdown po ba yan? Kapatid Hindi na bro, dahil negative? kung gusto na niya ng showdown, sige bro, itong showdown ko sa lahat ganito, ng ha? talatang binito Oh, niya. sige, showdown Ah. tayo. Okay, Sa lahat ng kapatid, talatang ganito. binanggit niya. Oo. Dito sa ating DevCon, hindi natin pinahintulutan ang showdown. Pwedeng mamaya na lang yan basahin or basahin. Basta rito, mabasa o hindi, ay wala tayong showdown. Ano ho? Ano lamang po at Sige. sagot tayo. Okay? So, balik ang pagtatanong sa iyo, kapatid na Alan. John Paulo. Go ahead. Okay, sa lahat ng talatang binigay mo, meron ba diyang mababasa si Kristo ay hindi Diyos? No, hindi Diyos, letra por letra, hindi tunay na Diyos o Diyos-Diyosan, meron ka ba diyang mababasa letra por letra? Kung babasahin mo naman bro, tao lang, pabor pa rin sa amin yan. Kaya dapat, ang hinahanap ko bro, kung meron ba hindi Diyos, no, hindi Diyos si Kristo o dinagdag o pakahulugan mo lang bro. Meron ba? Wala. Pero ako mabasang tao si Kristo at hindi Diyos. Bro, ang tanong ko bro, ulitin ko moderator no, hindi niya naintindihan eh. Sabi ko bro, hindi mo babasahin yung tao lang kasi pabor pa nga rin sa amin yan bro. Yung talata na yan, pabor. Ang hinahanap ko bro, yung papabor sa'yo na si Kristo ay hindi Diyos, hindi tunay na Diyos or Diyos-Diyosan, kahit saan sa tatlo na yun bro, gamitin mo lahat ng translation, meron, wala. Ang nakasulat sa Biblia, si Kristo ay hindi Diyos. Bro, talata, Talata? hindi Diyos ha. O sige. Si Kristo ay hindi Diyos. Basahin ko ha. Basa. Kasi may oras po ito mga kapatid ha. Baka maikat niya sa akin ha. Ito, may hawak ka ng Biblia ngayon. Sundan mo ako. Bro, bilisan mo, sayang oras. Hindi, may hawak ka Mata-time ba? na 20 seconds lang. May hawak ka ba ng Biblia ngayon? Break. Bro, Sundan mo meron. ako. Wait. Kapatid na nagtatanong, hayaan niyo po siya kung ano yung sasabihin niya. Wag niyo na pong tawag diyan, susugan kasi tumatakbo po yung oras niya. Okay? Pag dumako na po Concerned kasi tayo ako, sa baka takbo hindi niya, ano. sa takbong oras, sasabihin ko po next question. Okay? Bro, bigyan Running niya time muna yung po talata, tayo. bro. O sige. Okay, Oras kasi saglit. talata yung hinahanap ko eh. Saglit mga kaibigan. Okay? Pakiklaro, kapatid na John Paulo Cruz, pagkatapos susundan ng pagsagot. Okay? Meron pa tayong 7 minuto, 4 na segundo, go ahead. Ayun yung tanong ko bro, naintindihan naman ni Alan. Sayang kasi, Alan sagot, meron, wala. Meron. Talata. Juan 20:17. Sinabi ni Kristo na hindi siya Diyos. Basa bro. O sige, ito ha, Juan 20:17 ha. Sinabi sa kanya ni Jesus, huwag mo akong hipuin, sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama. Ngunit, pumaroon ka sa aking mga kapatid at sabi mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama, ito na ha, at inyong Ama, at aking Diyos, at inyong Diyos. Saan po aakyat si Kristo? Sa aking Diyos at Next inyong question. Diyos. Bro, ulitin ko yung tanong ko bro Sa talata ba binasa mo na yan, meron ba diyang nakasulat na ako ay hindi Diyos? Letra por letra? O pakahulugan na naman yan bro? Dinagdag mo lang. O nawa mo lang Diyos eh. Ang nakasalat Sinabi niya, teka bro, tatanong mo na ako bro. Kasi sinabi niya, pupunta siya sa Diyos. Meron ba diyang mababasa na siya ay hindi Diyos bro? Letra por letra? bakit Bro, yung aalatin mo tanong ko, kapatid? meron wala?
Bakit Honest. natin ng letra po letra? Ay nakasulat sa Biblia, hindi mo pwedeng baguhin. Okay, break. Okay, so maliwanag po sa ating rules. Kapag categorical ang tanong, sagutin po ng categorical. Mm-mm. So, kapag affirmative, bibigyan kita ng isang warning, meron ka ng dalawa. Okay? So, ang tanong po sa inyo, kung mayroon daw pong mababasa, o wala. Okay? Proceed po kayo sa 15 seconds, kapatid na Alan. Go ahead. Walang mababasa letra po letra na sinabi ni Kristo na ako hindi Diyos. Kasi nakasulat dito sa Biblia, kasi ang Biblia po kapatid, huwag natin dadayain ha. Sabi ni Kristo, aakyat ako sa aking Diyos at inyong Diyos. Nakasulat po dito, aakyat ako sa aking Ama. Ibig sabihin, si Kristo may Ama. At inyong Ama rin natin yon. At aking Diyos, pag sabing aking Diyos, si Kristo may Diyos. At Next aking question. Diyos, at inyong Diyos. Next question. Okay, bro. Kung ako naman ang bumasa, letra por letra, bro. Hmm. Unang 1-5-20. Sige. Letra por letra. Sige. No. Tutulan mo, hindi. Ito, babasahin ko muna, moderator. Baka sabihin niya, nagbabluff lang ako. And we know that Christ, God's Son, He came to help us understand and find the true God. And now we are in God. Because we are in Jesus Christ, His Son, who is the only true God. And He is eternal life. Yan bro, nakabasa ako, letra por letra, baliktad. Sige. Aminin mo na ngayon na ikaw, wala na lang letra por letra. Ako, meron. Bro, magtatanong mo na bro. Tanong po. Aaminin mo na ba ngayon bro na ako may letra por letra, ikaw wala, pakahulugan lang, yes or no? No. Okay na? Okay na, ano ang sagot ko? Kasi ang sagot dito na at nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos. Ang naparito, ang anak, hindi ang Diyos. So bro, tutol ka dito nung sinabi, we are in Jesus Christ. He is Son, who is the only true God and He is eternal life. Tututulan mo ba to bro? Yes or no? Hindi. Tama ang nakasulat sa Biblia. Kapatid ha. Ang nakasulat sa Biblia, tama. Ang paliwanag lang ang mali sa inyo. Kasi, nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos. Sino bang naparito? Ang anak ba o ang Diyos? Next question. Sunod na tanong bro, ba't hindi mo tinuloy yung talata? Ba't pinutol mo? Bro, ito, tutuloy natin. Sige, basahin. Sige. And now we are in God. Because we are in Jesus Christ. Yeah? He is Son, who is the only true God, and He is eternal life. Walang paliwanag, bro. Letra por letra. Tutul ka dito, bro. Yes or no? Ang nakasulat sa Biblia, tamang nakasulat sa Biblia, boy ha. Ang mali, yung paliwanag ninyo. Tama? Kasi kung matatanggapin mo si Kristo ang Diyos, dito sa 1:5-20, sino ang anak niya? Diba? Diba? Tunay na Diyos may anak. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos. Sino bang naparito? Ang Diyos ba ang anak? Next question. Question na, bro. Kasi bro, hanapin ko sa yung anak dito sa 1:5-20. Next question po. Next question, kapatid. Next question. Ano, Juan 1:1, ang verbo ay Diyos, letra por letra. Tutul ka dyan, bro. Yes or no? Dito sa 1:1, may nakasulat ba na Kristo? Break. Ang verbo at ang verbo ay sumata Diyos pa. Kapatid na Alan, tinanong po kayo na categorical. No, so, sagot po muna ng yes or no bago po magpaliwanag ng 15 seconds. Okay, go ahead, kapatid na Alan. No. Okay na? 15 seconds. No ang sagot ko, no. So, Next bro, question.
Ulit, ito na naman yung tanong ko. So, meron pala kayong mga talata sa Biblia na hindi nyo tanggap, na tututulan mo, dahil sabi mo no, para lang maitawid na naman yung aral nyo. Taliwas sa Bible. Kasi tinutulan mo, meron pala kayong mga talata sa Biblia na ayaw nyo tanggapin. Yes or no? Ang nakasulat sa Biblia, no, kasi sa Biblia, ang nakasulat, sumasa Diyos ang verbo. Ibig sabihin, kung Diyos siya, bakit sumasa Diyos pa siya? Kaya no, ang sagot ko. Next question. Okay nga, bro. Bali, tutol ka nga bro, nung sinabi dyan, napatuloy, ang verbo ay Diyos. Tutol ka nga bro, confirmatory. Tutol ako. Kasi kung sumasa Diyos ang Diyos, ay, sabi ko si Kristo ito, kung sumasa Diyos siya, ilan na sila ngayon? Dalawa na. At ito, nang pasimula siya ang verbo at ang verbo ay sumasa. Ibig sabihin, sumasa. Ibig sabihin, may Next magiging dalawa question. yun. Kaya ano ang sagot ko ha? Next question. Okay, ulitin na naman natin. So meron pala kayong mga talata talaga sa Biblia na tutol kayo. Kasi sabi mo no, tutol ka nung sinabi, ang verbo ay Diyos. Meron pala kayong mga talata sa Biblia na mga tinututulan mo, particular na isa pa yung Juan 20:28, no? Unang Juan 5:20. Meron pala kayong mga talata talaga tinututulan, letra por letra, ha bro? Hindi ako nag-i-explain letra por letra na tinututulan nyo, confirmatory, yes or no? Hindi namin tinututulan yan. Ang nakasulat sa Biblia, ang paliwanag kasi ang kapatid, ang nakasulat sa Biblia, tama yan. Ang paliwanag ng mga tao, yun ang mali, yun ang dapat natin tagapin. Ano bang sumasa Diyos? Kung Diyos siya, bakit sumasa Diyos pa siya? Dito tayo sa 1:1 ha. O, sumasa Diyos. O, Next question. Okay. Next question. Next question. Okay. Next question. Okay. Break muna, break. Okay, kapatid na Alan, Po, pagka narinig niyo po yung next question, tapos po Sige. o hindi ang inyo pong pagsagot, ay bitawan na po ninyo. Ano ha? Para Sige. makaproceed tayo. Okay, sige. so hindi ko muna kayo bibigyan ng warning para tuloy-tuloy tayo. Okay, 1 minute and 6 seconds. Kapatid na John Paulo, go ahead. Sunod na tanong, iwan na natin yan. Sa sinagot ko sa iyo kanina, por letra, Isayas 19:19 hanggang 21. So, tanggap mo na to bro. Tanggap mo bro na meron palang mababasa letra por letra na altar at monumento ng Panginoon letra por letra na hindi mo alam yung letra por letra na to. Yes or no? No. 19 ito. Oh. No. Time. Next question. Oh, next. Bro. Next question na bro. Okay. Sige. Mali ba yung ginawa, yung utos ng Panginoong Diyos dun sa Old Testament na gumawa ng mga larawang inanyuan kasi sa paraan ng pagsamba, kagaya ng mga Ark of the Covenant, particular yung templo ginagamit yun sa pamaraan ng pagsamba na punong-puno ng imaheng larawang inanyuan, yung mga sunugan ng insenso na may mga imaheng inanyuan. Time. Okay. So, hindi umabot na yung pagtatanong niya. Okay, dyan po natatapos ang question and answer natin, ang interrogation o tawag dito. Okay, ang cross-examination. So, dadako na po tayo sa 10 minutes naman na presentation ng atin pong kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church. Yan, ready na po kayo sa 10 minutes, kapatid na Paulo? Ready na bro. Okay, so 10 minutes. Timer starts now. Okay, nakita na naman natin, rebuttal na to. Yung mga tanong ko sa kanya, mga letra por letra, tinututulan niya, sabi niya no, verbo just no, puro no, total pala. Nung tinatanong ko siya, confirmatory, meron pala kayong mga talatang tutol, tinututulan, doon na siguro siya napapaisip, ba't ko sinabing tutol ako?
No? Kasi yun yung kasunod talaga na tanong ko dyan eh. Totoo lang, hindi ko na binibigatan yung mga tanong ko talaga eh. Kasi, tungkol na lang sa pagka-Diyos to, sinakyan ko na lang yung tema niya eh. Hindi pa rin obra eh. Kahit sakyan ko yung tema mo pagka-Diyos si Kristo, ako may talata ako, letra po letra, ikaw wala eh, no? Oh, Juan 20:28, letra por letra, Panginoon at Diyos ko. Oh, sabi ni Kristo sa kanya, hindi siya nagulat, bro, ah. Hindi siya nagulat, hindi siya nagkamali doon. Sabi sa kanya ni Kristo. Break muna, break muna. "Ganun pala." Break, kapatid na Di ba? John Paulo. Okay, okay. Oo. Makikiusap ulit ako kay kapatid na Alan. No interruption muna tayo para tuloy-tuloy po yung ating negative, ha? Okay, Sige. so next time, maglalapat na tayo ng warning ulit, okay? So, go ahead, kapatid na John Paulo, sa iyong 9 minutes and 11 seconds. Go ahead. Salamat, moderator, sa background out. Sa totoo lang, medyo nagbibigil ako nga, di kagaya ng huling laban ko kay James na shout out kay James nung huling laban namin tungkol sa Rebulto. No, sinakyan natin yung tema niya tungkol sa pagka-Diyos ni Kristo, sablay pa rin. Kasi ako, letra por letra, hinanapan ko sa mga talata, lahat ng binasa niya, wala palang letra por letra. Kesyo lang nakabasa siya ng si Kristo ay pupunta sa Diyos, kesyo ganong ganyan, ganong ganon. Inisip niya na kagad na hindi tunay na Diyos si Kristo. Tapos nung binasaan mo siya mga letra por letra, tinututulan niya tuloy para lang may tawid yung aral niyo, bro. No? Sana bro, next time bro, susunod na laban natin kung sakali man, bigat-bigatan mo bro para bibigatan ko rin kasi saka yung sinabi mong walang pikunan, parang bumanda, parang bumabanda bro. No, ako puro talata to, letra por letra, rebulto, pagka Diyos ni Cristo, sakyan kita eh. No? Na tutol ka pala bro, no? Tutol pala kayo bro. Nabuking katuloy dito sa debatehan na to. Mayroon pala kayo mga talata na tinututulan, mga letra por letra. Kasi binasa, hindi nga ako nag-explain eh. Sabi mo, mali yung paliwanag ko. Hindi nga ako nag-explain bro. Bumabasa lang ako eh. Letra por letra eh, no? Tapos, dun tungkol din sa mga, sa mga talata sa Bible tungkol naman sa imahe. Napatunayan ko dito, marami palang mga imahe na ginamit nung Old Testament sa pamamaraan ng pananampalataya, no? Particular na yung mga example, Ark of the Covenant, templo, marami pang talata, tabernakulo. Gusto ko sana yung tanong mo bro, yung mahihirap talaga bro, yung bakit nyo yan pinaglilingkuran, mayroon bang mababasan ganyan, yung mga ganun yung ine-expect ko eh ng mga tanong. No, sinasabihan ko lahat ng sa totoo lang kasi dugma nyo na kasi kayo may gusto niyan, kaya na kami sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, nananahimik kami dito mga Katoliko, bintang kayo ng bintang, ngayon sa debatehan ngayon wala namang kayong mapatunayan, no? Kami nananahimik, lahat ng protestante dito kahit sino lumaban sa akin, sabihin nyo lang, no? Kami, kahit patunayan nyo, no? Lahat ng dito, basta tema rebulto, sabi niya sumasamba kami sa Diyos-Diyosa na kakasaan ko, papatunayan nyo ha. Ako. Siguraduhin nyo lang may mabasa kayo na mga letra por letra na ang Katolik to sumasamba sa Diyos. Kasi wala eh. Ito, sa laban namin na to, wala na talaga to. No? Kung pansin nyo yung mga cross exam. Break muna, break. Sino yung... Puro kahangin ah. Kapatid, pwede ba paki-mute muna yung inyong mga tawag dyan? Oo. Kasi, presentation po ng ating kaibigan. Wala munang sasagot. Ano man po ang sabihin niya, hindi po tayo dapat mag-react. Ano ho? Okay. Kapatid na John Paulo. Okay, pasensya ka na ha. Magtutuloy ka na ngayon sa 6 minutes and 37 seconds. Go ahead. Bro Alan, pasensya na, ibabalik ko yung sinabi ko sa'yo, walang pikunan bro. No? Sa totoo lang, hindi ito yung style ko talaga. Yung style ko talaga, medyo lakas akong mandiin mang-asar. Kaso nga lang, nakita ko naman na medyo, alam naman natin yun, no? Kaya, pasensya na, hindi naman lang ikaw yung minimension ko lahat
No? Kasi kayo ang may gusto niyan. Kami wala kaming doktrinang sumasamba sa Diyos-Diyosan. Pwede yung mga dinoktor na mga nilalatag ng mga mainstream, mga puno nyo, kahit yan si Brad Ed, malangit na wana, no? Kagaya nung Birheng Mariang tagapamagitan na doktor na binabasa nyo. Kahit sino dito, patunayan nyo Kahit sino dito, hindi lang ikaw, patunayan nyo na sumasamba kami sa rebultong Diyos-Diyosan. Kasi kung wala, lalabas yan pagbibintang. Exodo 20:16. Mortal sin na naman yan. Kayo ang lumalabag sa kautusan, hindi kami. No? Kayo may gusto niyan, kami. Wala nga kaming hilig dyan. Itong una, debate, ganyan. Wala na nahimik kami dito. Bigla kayong susulpot. Sasabihin nyo, sumasamba kayo sa rebultong Diyos-Diyosan. Wala naman pala kayong mababase. Puro pakahulugan. Ako, letra po letra. Nagbabasa ako dito O, kayo may gusto niyan. Kayo may gusto magpatunay niyan. Ba't wala pala? Anong lalabas niyan? Kakasa daw si Shera. Na papalipit-palipitin niyo yung mga talata dito para lang ikapit sa Roman Catholic Church, para lang umanib sa inyo yung mga namin. Kasi kung hindi niyo sisiraan yung Catholic Church, wala naman naanib sa inyo Tama? Kasi puro Catholic Church na nandito. Kami ang katuparan ng tunay na iglesia, tinatag ng Diyos na bautismo niyo, gawin yung alagadan lahat ng mga bansa, Catholic lahat. Bautismo niyo sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. No? Ngayon, sasabihin nyo, Exodo 20, uno nga yan, simula nga sa uno yan larawang inanyoan. Kung yan, ikakapit nyo pala, lahat ng larawang inanyoan, Diyos-Diyosan, babandayan dun sa, kay Felix, sa rebulto ni Felix Manalo, inaan ko lang, may kapitbahay akong dun din sa, sa SDA, meron din silang imahe Imahe ni, di ba? Brad Fernando, imahe ni Ellen G. White, putol na ulo na ginto. Tanto yata yun. Excuse me muna. Okay. So, meron ka pang 4 minutes and 17 seconds. So, mga kaibigan, makikisuyo po ako. Hindi pa tapos yung ating debate. Kaya ibigay muna natin po yung moment sa atin pong nagpe-present. Paki-mute muna. At kung medyo nasasaling ang inyong damdamin, tiisin muna natin. Time po ito ng ating presenter. Okay. So, sige kapatid na timekeeper, kapatid na Russia. Ito si Admin Russia, no? At winawarningan ko yung lahat ng nasa room na mga live audience. Kung sino mang magsasalita pa, sisipain ko agad. Sige, salamat. Okay. Para meron tayong audit kaayusan. Okay? So, ang kapatid na presenter, meron ka pang 4 minutes and 17 seconds. Okay, so are you ready? Ready na bro. Salamat bro. Okay, go ahead. Sa una sa lahat, si Brad Alan ang nagsabi niya na walang pikunan dito. Bro, at hindi naman kayo dapat mapikon kasi kayo tong nagbibintang na kami sumasamba sa Diyos-Diyosan. Kaya doon na tayo, hindi nyo talaga mapatunayan, no? Pasensya na sa mga kasi kayo may gusto ng tema na to di ba? Kayo may gusto dito, bintang ngayon ng bintang, sumasamba sa Diyos-Diyosan. Kahit yung mga nasa laylayan dyan, sa mga keyboard warrior, ganyan lagi post nyo. Dito pala, wala kayong mapatunayan. Pangalawang laban ko na to sa rebulto. Yung una, showdown, letra for letra, tinapos agad ng moderator. Dahil nakabasa ako. No, huwag kayong magbintang. No, Mateo 7:1, patuloy. Huwag kayong humatol dahil ayon sa inyong ihahatol, no? Ayon sa inyong hatol, siya rin sa inyong ihahatol. Huwag kayong mamuna ng troso ay ng kapwa nyo kung merong troso sa inyong mga mata. May mga rebulto rin kayo dyan Rebulto ni Manalo. Rebulto ni Basta. Para wala na lang masaktan. No? Kung ibawi ko sa inyo yan, Diyos-Diyosan din yan. Kasi nasa, meron larawang inanyoan yan, nakakakita. Ay, hindi nakakita, may mata.
Oh, yun lang isa lang, walang paa kasi putol lang yung ulo lang. Ngayon, kami, kung ayan gusto nyo, kami naman gusto namin imahe ni Kristo. No, hindi namin din yung sinasamba gaya ng ginagawa nyo, hindi nyo naman yung sinasamba. Ganon din kami. Yung nire-represent nun, pwede nyo sa amin yan, kagaya ni Kristo, kasi tunay na Diyos naman sa amin yun. Nabasa ko nga, letra por letra di ba? Pasensya na kung may mga nasasaktan dito. Dapat nga kami itong nasasaktan. May baliktad na. Kayo na tuloy itong napipikon. May bumabatin na. No? Ang dami kong talata dito. Binasa ko ng binasa. No? O Joshua 7:6. Nagpatira pa. No? Sa harap ng kabanantipan. Mayroon namang imahe doon. Pag sinabi niyong hindi yan nagpatira pa sa kabananginan nyo, wala pala kayong alam. Kasi may imahe yun doon. 2 kerubin. Doon nakipagkita ang si Yahweh kay Moises, nakipagtagpo, no? Tapos, ito pa, no? 1 King 8:32, nagdasal si Moises, nasa harapan siya ng mga larawang inanyuan. Hindi ko naman sinabi na niluhuran niya yung mga larawang inanyo. Ang ganon din naman kami, hindi naman, porket doon kami sa harapan nun, yun na. Sa katunayan, pwede kami magdasal sa lahat kahit wala namang imahe, pwede kaming magdasal, no? Tapos, meron ding nagpatira pa, nagdasal, lumuhod si Haring Solomon, no? O, unang hari, 8:54, no? Marami dito. Joshua 6:12. Binuhat nila yung Ark of the Covenant, nilibot. 1 King 8:1 hanggang 21. Ikalawang Kronika 5:4. No? Dapat alam nyo nga ito No? Wag muna kayong magbintang, bro. Dahil hindi yan yung mga action speaks louder than words. Mga ganyan yung mga gusto kong i-argument ka sa akin Yung mabibigat. Kaso napunta sa pagka-Diyos ni Kristo yung topic namin, kasama naman yun kasi nga, para sa kanila yata, Diyos-Diyosan si Kristo. Buti nga hindi kita hinanapan, si Kristo ba Diyos-Diyosan? Pag may nabasa ka dyan sa Biblia, si Kristo Diyos-Diyosan. Last 2 minutes. No? Salamat sa oras ni Bro Alan sa pagkataon. Bro Alan, sana maging pa rin tayo friend, no? Di naman tayo magkaaway. Yung mga pananampalataya lang natin, may mga pinagkaiba, no? Payo ko lang sa'yo, bro, magbasa ka basahin mo yung Exodo 20:16, huwag kang magbintang, no? Juan 7 hanggang patuloy yon, no, bro, huwag kayong mahatol, no? Tapos Deuteronomy 9:16, kasi yung mga may nagbibintang, mayroon talaga yan masamang hangarin na rin doon. Alam naman natin na kaya yan sila nagbibintang para hikayatin. Wala naman ibang purpose yan para hikayatin yung mga member ng Catholic Church. Lalo yung mga, siyempre, hindi naman lahat ng Catholic Church may alam. Yung iba tuloy nadadali, yung masapik sa kanila. Ayun lang yan, maraming pananampalatayang dahil sa ganyang klaseng, sabi na natin diwa. Diwa yan Nasa diwa niyo, wala naman kayo mababasang letra por letra. Kailangan nyo pa yan i-explain ng todo para lang mapatunayan nyo yan, no? Exegesis. Gagamit pa kayo ng mga exegesis para lang talaga mapatunayan nyo. Kahit mali-mali, baluktot naman talaga. Pagpipilitan nyo pa rin na yung mga namin, larawang inanyuan, Diyos-Diyosan. Kahit wala naman kayo mabasa sa CCC. Gusto nyo, babasa ako ng CCC dito. Wala pa rin Kahit tanong din natin, CCC, dun nyo yan, sa CCC. Kasi dun yung main doctrine namin, dogma. Wala kayong mababasang ganon. No, na sinasamba namin yung mga larawang inanyuan bilang mga Diyos-Diyosan. No, dahil ang mababasa nyo doon. Okay, time.
Okay, salamat, moderator. Time na po, okay. So diyan po nagtatapos ang ikalawang bahagi ng atin pong pagtatanghal dito sa Debaters Convention Group. At ngayon ay darako naman po tayo sa 5 minutong konklusyon ng bawat panig. Ano po? Yeah. So, unahin na natin dito ang kapatid na... sorry. Oo. Mayroon pa pala, no? Okay, pasensya na. Parang gusto ko nang tapusin, ha? Okay, so... meron pa pala kapatid na... sino na ba ito? Kapatid na Alan. Po, So, ready na po kayo sa 10 minutes na tatanong? 3D na po. Okay. So, 10 minutes. Paalala lang po, walang pong sapawan. At sumagot po tayo ng maayos. Okay. So, 10 minutes. Timer starts now. Okay. Dito sa 1520, sino ba ang naparito? Kapatid. Ang lakas ng mga asar, no? Kapal na mukha. Sino bang naparito? Excuse me. O, ano? Ano muna, moderator's time? Sige. Okay. So, nakalagay po sa atin ay no side comments. So, binigyan po kayo ng pagpapaalala rito kanina. Kayo po ay muling nakalabag. Kapatid, meron po kayong 2 warnings. Magbibigay po ko ulit ng isa. So, pangatlo na po Sige. ito. Okay, so meaning, babawasan po kayo ng 1 minuto sa inyong pong pagtatanong. Ang oras po natin ay 9 minutes and 48 seconds. Magiging 8 minutes and 48 seconds. Diretso lamang po tayo sa pagtatanong. Wala na pong side comment. Okay? Kapatid, So, ito 8 minutes tanong ko. 48 Sige. seconds. Go ahead. Okay. Dito sa 1520, sino bang naparito? Ang Diyos ba o ang anak na si Kristo? Ang sagot ko, bro, ang Diyos na si Jesucristo. No, kasi nga, sabi, babasahin ko ulit, bro, sana umabot sa time. Ito. Unang one, sino bang naparito? Ang Diyos ba o ang anak? Sagot lang, oo. Ang anak ba o ang Diyos ang naparito? Bro, yun nga yung sagot ko, bro, ang anak na Diyos, bro. Yun yung sagot ko. Kung ngayon, Nakasulat ka ba magbabasahin dito, natin. anak na Diyos? Ito, bro, babasahin ko, Ito na Sige. po na to, 1 Juan 5:20. And we know that Christ, God's Break muna, mga kapatid. Saglit. Okay. Magbigayan tayo sa isa't isa para maganda yung flow ng ating programa. So, bigayan po, wala pong sapawan. Okay, go ahead. 8 minutes and 2 seconds. Sabi mo dito sa 1520, si Sagot na Kristo ako. ang Diyos. Ngayon, hinahanap ko sa iyo ang tunay na Diyos may anak. Sabi mo, Diyos si Kristo. Sino ang anak niya sa 1520? Sabi mo, Diyos siya. Ang tanong ko, asan ang anak ni Kristo kung tunay talaga siyang Diyos? Kasi tunay na Diyos ang pinag-uusapan natin dito, di ba? Tunay na Diyos ang pinag-uusapan natin, ha? Dito sa 1520, sino ang anak ni Kristo na naparito sa lupa kung Diyos si Kristo? sagot, bro, siya nga, bro, yung anak, pero Diyos din siya dahil dito nga sa talata, unang Juan 5:20, and we know that Christ, God's Son, has came to help us understand and find the true God. And we know we are in God. Kaya nga siya na parito, we are in God because we are in Jesus Christ, His Son, who is the only Next true God, question. and He is eternal life. Next question. Next question. Next question. Kung Diyos si Kristo, Diyos ang Ama, ilan ang Diyos mo? Isa. Sino? Iisang Diyos na tunay. Sino nga?
Yun nga ang sagot ko bro, isang Diyos na tunay. Sino nga ang Diyos na tunay? Ang Hindi mo tanong ko sa'yo, tanggap. kung sino ang Diyos na tunay, ang tanong sino? Ayun bro, iisang Diyos na tunay, yun yung sagot ko bro. Sino nga? Sino nga ang Diyos na tunay? Kung sa pangalan naman, i-search, ito kung pangalan ba hinihingi mo? Kaya nga, dun sa sinabi ko pangalan ng Diyos kanina, na tunay. sa pangalan, Hmm. sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Yun yung sagot ko bro, yun yung pangalan bro. Sa makatwid, Isang pangalan, sa makatwid, ang Ama ang tunay na Diyos at hindi si Kristo. kasama siya dun bro, si Kristo. Wala akong sinasabi, kaya nga sabi Kung ko, Diyos Ama, ang- Anak, Espiritu Santo. Kung Diyos teka. ang Ama, Diyos Anak, Diyos Explain mo na, Espiritu Santo. Break muna, break. Break. Muna. Ito sa 1.520 ha. Kasi Break muna mga kasama, mga kaibigan. Mm-hmm. Okay. So, muli pong pagpapaalala, magbigayan tayo sa isa't isa ng pagsagot at pagtatanong para maganda yung flow of reasoning natin. Meron tayong 7 minutes and 6 minutes and 7 seconds. Okay, pakiklaro po ng inyong tanong, kapatid, para masagot ng Okay. kabila. Go ahead. Dito sa 1.520, sabi mo, Diyos si Kristo. Ngayon, kung Diyos si Kristo at tunay pa, sino ang anak ni Kristo na naparito sa lupa? Kasi ang tunay na Diyos may anak, di ba? At nalalaman na naparito ang anak ng Diyos. Sino ang anak ng Diyos? Na naparito. Sino ang anak ng Diyos na naparito? Si Kristo bro. O, si Kristo. Ang tunay na Diyos. Ayon sa Juan, ayun nga, unang Juan, 5:20, letra por letra ulit bro, babasahin natin, no? Kasi dito ka nagtatanong. Ito, no, at babasa ako bro, hindi pa yung time. And we know that Christ, God's Son, Next came to question. help us understand. Yes. Next question. Dito sa Juan 17, 1 at 3. Ulitin ko ha. Hindi ka mapaya ha. Sa Juan 17, 1 at 3. Sino ang tunay na Diyos na pinakilala ng ating Panginoong Kristo? Sarili ba niya o ang Ama? Kasama na siya dun bro. Nabasa mo ba Kasama nakasama yung siya? Nabasa mo ba nakasama siya? Basahin mo nga. Anong talata nga ulit bro? Juan 17, 1 at 3. Dahil pinapabasa niya ako, nabasa. Juan 17, 1 at 3. At 3. Okay. Ito. Teka, bubuklat lang ako. 1, 17, 1 at 3. Ang mga bagay na ito ay sinalaysay ni Jesus at sa pamamagitan ng kaniyang Next mga question. mata. Sige, Okay. kapatid, papatapos natin sa mas maganda matapos na basahin niya ba mas maganda po. Sige, bigyan ko siya ng oras ng 2 minuto. Okay lang po. Sige bro, dito na tayo sa 3 at ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos, hindi binanggit ang Ama, na tunay, siya ay iyong sinugo sa makatuwid bagay, si Hesus Kristo. Kasama pala si Hesus Kristo bro. Sinong Nabanggit sinugo? letra por letra eh. Sinong sinugo? Ayun nga bro. Oh, si Tingnan mo babasahin natin. Oh, basahin mo ulit, at ito ang buhay na walang Oh. hanggan. na ikaw Ikaw ay makilala ay nila. makilala nila na Break muna, break iisang muna, Diyos break, na break, break, tunay. break. Oh, Break muna, break. Okay, kapatid na Alan, bibigyan kita ulit ng isang warning. Ha? Kasi sumasagot yung ating kaibigan ay sinasabayan ko ninyo. Kaya nga po, tempo niya ng pagsagot, meron siyang 15 seconds. Ano? Pag natapos doon, saka tayo mag-follow up. Okay? oh Okay, sige. so
next question po, or clarificatory. So, go Sige, ahead. next 4 question. minutes. 3 minutes and Moderator, 32 bumating seconds. ka. Itutuloy So, ko yung okay. pagbasa. Mm. Kasi bumating ka no? At ito ang buhay na walang hanggan, Mm. na ikaw, ay makilala nila na isang Diyos na tunay. At siyang iyong isinugo may ato sa makatuwid bagay si Heso Kristo. Binanggit niya Heso Kristo. Binanggit niya bro. Tama. Kasama siya bro. Letra Oh. por letra. Kasama. Tama. Okay. Sino, dito, ako na po. Dito sa Juan 17:3, sino ang pinakilalang Diyos na tunay ng ating Panginoong Kristo? Sarili ba niya o ang Ama? Babasahin ko bro, letra por letra para no? Kasama siya, ayun ang sagot ko. At ito ang buhay na walang hanggan. Ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, di binanggit ang Ama, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay sa Heso Kristo may at siyang iyong isinugo sa makatuwid bagay sa Heso Kristo. Si Heso Kristo bro kasama Letra por Next letra. question. May nakasulat ba dyan na kasama siya? Oo bro, may ate. Nasaan? Babasahin ko. Oh, sige. Babasahin natin ulit. Sige. At ito ang buhay na walang hanggan. Na ikaw ay makilala nila na Oh. iisang Diyos ikaw, makilala nila Oh. na iisang Diyos na tunay. Na At isang siyang iyong sinugo Break muna, sa break, makatuwid bagay sa Heso Kristo. Break muna, break. Break muna mga kaibigan. No? So, muli pa akong magpapaalala. Pag kayo po'y Sige. nagtanong, ang kabilang panig ay sasagot at meron siyang gugugulin na 15 minuto. Huwag po nating sasapawan. Pagkatapos po nun, magsasabi po ang moderator ng next question, saka po kayo mag-follow up. Ano ho? Okay. So, meron pa tayong 2 minutes and 13 seconds. Sige. So, Dito ba, go ahead. dito ba sa Juan 17:3, Ah. boy, sino ang pinakilala ni Kristo na tunay na Diyos? Sarili ba niya o ang Ama lang? Bro, sagot, kasama na siya doon kasi kung babasahin natin letra por letra at ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong isinugo sa makatuwid bagay si Heso Kristo at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Heso Kristo. Kasama yan bro, buong verse yan bro, huwag mong putulin. Ito, Basahin Next mo. question. si Kristo ba sugo o hindi sugo? Sinugo o Kaya hindi nga sinugo? bro O, di sinugo. nakasulat nga doon bro, babasahin natin ni sinugo Babasahin. nga, Sige. kasama nga siya. Sa Oh, makatuwid at hindi ito siya ang Diyos, sinugo buhay. lang siya. Ito na. Break. Break muna, break. Inom muna kayo tubig mga kapatid. Sige bro, hindi na. Sige po, kapatid. So, i-ano natin, balik natin sa magandang usapan, pagbigyan natin, So, next warning ay maglalagay na ako ng pagmamarka. Okay, ngayon hindi muna. Po. So, okay, so tuloy tayo mga kapatid. Meron pang 1 minute and 26 seconds. Okay, go ahead. Ito ang tanong ko sa iyo. Sino ang tunay na Diyos na pinakilala ni Kristo? Sa Juan 17:1 at 3. Sarili ba niya o ang Ama niya? Ulitin ko bro yung tanong ko, both yan, kasama na siya kasi nga kung babasahin natin to letra por letra at ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila sa iisang Diyos na tunay at siyang iyong isinugo sa makatuwid bagay si Heso Kristo, bumabatin. Next Sige, tuloy na. question. Kapatid, pag sinabing iisa, ilan siyo? Bro, yung iisa Ilan sa'yo? siya, singular na ilan? plural kasi iisa. Ikaw at ako ay iisa, singular na Pag plural, Bro, bumagatin, bro. Pag singular, Moderator. dalawa yun, ha? Okay, break. Oo. So, another warning, kapatid na Alan Intico. Okay.
Meron na po kayong 2 warning. Hindi kami nag... Ah, Sa warning na, hindi ko nagtataka dyan. Natural na sa amin yan. oo. Ano po, meron kasi tayo sinusunod na rules. Ano po? Okay lang po. Okay. Okay lang kabawasan yung okay lang yan. Kasi hindi niya So, masakit thank yung you, 1.13. Hindi, sige, wag mo bawasan mo Saglit, diretso yung oras. Gusto ko, saglit ha. Mga kaibigan, no side Bawasan, comment. bawasan, okay lang. Okay? So, walang personalan dito, no? Ako ay nagpapatakbo lamang ng ating rules. Sige po. Okay, so babalik na po tayo. Meron na naman po kayong 34 seconds. No? 34 seconds na lang po ito. Okay, balik po natin sa nagtatanong. Go ahead. Okay. Dito sa 1.17.3, sinabi ba ni Kristo na ako ay Diyos din? Opo. Saan? Sa talata ni Teka, babasahin natin bro Sige. Babasahin natin bro 1:17:3. Ito bro. Ulit-ulit na nga lang eh. Ito, sige. Kasi dito babasa Asan na ba yun? tayo. Break. Medyo nalulungkot ako sa ating mga kaibigan, medyo nalulungkot ako sa ating flow, ano? Na sa kabila ng ating pagpapaalala, parang hindi po kayo nakikinig. Okay? So, meron na lamang po tayong 12 seconds. Okay? Ito po ba kapatid na nagtatanong, ibibigay nyo na sa sasagot, yung 12 seconds? O gugugulin nyo po? Gugugulin ko yan kasi kailangan yan. Okay. Kasi po tayo Okay, so- tunay na Diyos ha. Tunay na Diyos ang pinapakilala Okay. natin dito. Hindi Okay, Diyos so- na namatay. Hindi ko ano. Tunay na Diyos ang pinakilala ni wait lang. Kristo ha. Okay, Sige. wait lang. Okay. Sabi nyo, gugugulin nyo po, ano? So, 12 seconds, balik po natin sa nagtatanong. Go ahead. Okay. Dito sa 1.17.3, sino tunay na Diyos? Ang ama o ang anak? Kasama na ang ama ay ng anak, bro. Kasi nga, at ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siya ay Okay, matulog ang makatuwid ba? time. Si Jesu Cristo. Nakagit bro. Time. Okay. Mukhang duduguin ako sa inyo. Masarap kausap si Alan. Ito, Okay, so, saglit lang. kasi ano, So, diyan po natatapos, ano, excuse me, wala mo nang magbabati sa moderator. Okay, so, diyan po natatapos ang ikalawang bahagi. Ngayon po ay papasok na tayo sa ating 5 minutes conclusion. Okay? Yeah. So, ang mauuna po rito, ang kapatid na Rasha, sino nawala na tuloy ang kapatid na Rasha. Ang affirmative is kapatid na Alan. Ang negative ay ang kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church. Yan. So, kayo po ang sa inyo po ang 5 minutes conclusion kapatid. Ready na po kayo? ako po. Ready na bro. Hindi po si kapatid na RCC. Sige po. Okay, so 5 minutes. Kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church. Go ahead. Salamat. Napansin niyo naman lahat ng tanong niya. Wala naman tayong pass. Puro sagot. Puro letra por letra pa nga eh. No, hindi nga ako nagdiwa. No, sayang yung isang tanong niya. Maganda yun. Yung sabi niya, yung iisa ba? Ay ilan ba yan? Isa lang ba o dalawa? Kasama na rin yan bro. Singular na plural. No? Kaya ito babasa tayo para sabihin natin biblical yan. 1:8:16. Ay 1:30. Ako at ang ama ay iisa. Pasok nga iisa eh. Ako at ang ama, ilan yan? Ako, isa. At ang ama ay iisa. Pasok yan dun bro sa 1:17:3. Kaya nga binabasa natin bro buuin mo kasi yung talata bro. Huwag kang puputol kasi nga paborito niyo yan, 'di ba? Huwag niyong babawasan, huwag niyong daragdagan.
huwag mong bawasan bro. Kasama nga si Yesu Cristo eh. Ulit-ulit rin tayo. Basa lang ako ng basa eh. Hindi nga ako nag-explain eh. Hindi nga ako nagbibigay ng paliwanag eh. Letra por letra eh. No? At, wala kayong kawala doon. Kasama talaga si Yesu. Ngayon, ang tema natin tungkol sa, akala ko, tungkol sa mga rebultong Diyos-Diyosan, buti na lang medyo memorize ko din yung mga basic verse dun sa pagka-Diyos ni Cristo. Kasi hindi man din ako gano'n nakatagal na dito sa DevCon, at least, napansin nyo, nasabayan natin siya. Wala na tayong ikukonklud kasi lahat naman ng tanong niya, sinagot natin letra por letra. Sa rebulto pa yan, sa pagka-Diyos pa yan ni Cristo, no? Ayan nga lang, medyo, wag ka sanang mapikon bro, no? Kay Jay, debate to eh. Huwag kang magala, di naman lang ikaw yung in-address ko doon. Hindi naman, ano pa rin tayo bro, friend. Huwag kang masyadong hard feelings, no? Kasi isa yan sa makakaano sa'yo, magiging kahinaan mo sa debate. No? Kasama pala si Yesu Cristo, binasa natin yung talata mo, sa'yo rin sumabog eh. Bumanda eh, no? Bumabanda. Ayun, wala ka nung napatunayan. Walang letra por letra. Ako meron letra por letra. Lahat ng tanong ko sa'yo, puro tutol ka. Ikaw naman, pag nagtanong ka sa akin, meron naman tayong sagot dyan, letra por letra. Kasi, yun lang bro, totoo lang, ano pang i-conclude ko kung nakita naman natin eh, no? Payo ko lang sa'yo bro, pag-aralan mo mabuti yung mga talata mo para hindi sa'yo bumabalik, no? Hindi naman yan, ang ano kasi bro, wag mo tutulan yung mga talata, no? Yung mga sagot ko sa'yo, wag mo tutulan, no? Kasi nga, yan, nakasulat na yan, tutulan mo ba yan? Lalabas, no? Huwag na tayong masyadong manginis kasi, marami Last 2 minutes. Marami nang bumabati, no? Ulitin natin sa lahat ng mga protestante, no, bago kayo magbintang, ang totoo lang, ang topic namin ngayon, rebultong Diyos-Diyosan, napunta na sa pagka-Diyos ni Cristo. Bago kayo magbintang, siguraduhin nyo munang meron ka talaga kayong ilalatag, no? Na letra por letra o kahit sa diwa, sasablay pa rin eh. Kasi yung ginagamit yung talata, wala pa naman Roman Catholic Church doon eh. No? Tapos, dun din sa mga na yun, meron din tayong mababasa na ang mismo ang Diyos ang nag-utos na gumamit sila ng mga larawang inanyuan para sa pagsamba. Ultimo, yung mga sinusuot ng mga pare, may mga borda, no, ng kerubin, pati dun sa tabernakulo, may mga borda ng kerubin. Wala naman palang masama doon, bro. Ang masama lang kasi, yung nagbibintang, yun yung nagiging masama. Huwag niyong ipasok sa kokote ng mga ka-member namin na hindi ganun kagaling sa Bible, yung ganyang klaseng pagbibintang kasi masama yan. Exodo 20:16. No, bro? Kasi mahirap yan. Baka mga mortal sin yan. Pagsisihan niya yan. No? Sa lahat din ng mga protestante na dahil dyan, maraming natiwalag dahil dyan sa rebulto na yan. No? Ngayon, nalaman nyo na natiwalag kayo, na utok lang pala kayo. No? Tapos, andyan na kayo sa mga sekta nyo, saka kayo nag-aral ng Bible, nagmagaling, pati kayo, naikibintang na rin. No, buti nga ako nadali din ako niyan. At least hindi ako tumiwalag sa Catholic Church. Bata pa lang ako. Inaanyayaan ako sa mga ganyang paanyaya. Pag nalaman na Katoliko, katitirayan agad yung rebulto mo. Ano rebulto ba yan? Kay Kristo yan O kayo, nasan yung may mga rebulto din kayo But kami, hindi namin tinitira yung rebulto nyo No? Ingat-ingat kayo sa mga ganyan, bro. No? Ano yan? At least kaming Time. Okay, so yan po nagtatapos ang 5 minutong presentation bilang conclusion ng atin pong kapatid na John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church. Ano po? Yan. So, ibibigay naman natin ang huling 5 minuto
ng conclusion ng atin pong affirmative, ang kapatid na Alan Intico ng Iglesia ni Cristo sa paksang patutunayan ko ng RCC ay sumasamba sa mga rebultong Diyos-Diyosan. Okay, so handa ka na po ba, kapatid na Alan? Handa na po. Okay, so 5 minuto po. Timer starts now. Kapatid, dito sa 1:30, ginamit mo, ako at ang Ama ay iisa. Binigyan mo ng maling pakahulugan. Saan ba sila iisa? Sa pagiging Diyos ba? Basahin mo nga, ako at ang Ama ay iisa. Asan ang Diyos sa talatang yan? Diba? Ako at ang Ama ay iisa. Itong sagot ko, saan ba sila iisa? Basahin ko po ang Juan 10, 27, 28, 29, 30. Kapatid, ito po ang tamang sagot ko, nang hindi ka masubsob sa kahihiyan, ha. Ang Katoliko po ay mangmang po sa Biblia. Ang sagot ko po ay makukuha ko sa Biblia. Ito po, Juan 10, 27, 28, 29. Ito, 27. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking nakikilala at sila'y magsisunod sa akin at sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay at kailanman hindi sila malilipol at hindi sila maaagaw sila sinaman sa aking kamay. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ni numan sa kamay ng aking Ama. Saan po sila iisa? Kapatid, dito sa 1:30, sa pag-aalaga po ng tupa, kapatid, hindi po sa pagiging Diyos. Binigyan ko ng maling pakahulugan. Ano ba yan? Diyan pa lang, 1:30. Naisip mo na agad, si Kristo ay Diyos. O, di ba? Ako at ang Ama ay isa. Ang tanong dito, saan ba sila iisa? Sa pagiging Diyos ba? Hindi. Ito ang sagot ulit. Basahin ko. 27. Dinirinig ng Diyos ang aking mga tupa. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking makikilala. Sila'y magsisunod sa akin. Kapatid, pag magbasa ako ng Biblia, Juan 27, sandan po ako nang di ka mapahiya. At sila'y binigyan ko ng walang hanggang buhay. At kailanman hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila sa lahat. At hindi sila maaagaw ni numan sa kamay ng Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Saan ba sila iisa? Sa pag-aalaga ng tupa, kapatid, hindi sa pagiging Diyos. Kasi kung isa sila sa pagiging Diyos, labag na sa Biblia, dalawa na ang magiging Diyos. Tulad na sinabi sa Juan 17:3, ikaw Ama ang makilala nila na isang Diyos na tunay. Sino ang isang Diyos na tunay na nakilala ni Kristo? Si Kristo mismo ang nagpakilala, kapatid, maya ka sa mukha mo. Ang Ama, ang tunay na Diyos. Sinabi ni Kristo yun. Break. Kapatid na saglit lang. Revise natin yung ating mga sasabihin, yung mga foul words, medyo pagaanin natin. Okay? Kasi po, Paalala lang po. Okay. So, meron pa kayong 2 minutes and 1 seconds. So, go ahead po. Okay, sino ba ang tumalikod sa pananampalataya? Mga Katoliko. Bakit? Isod sa abuloy. Tamad sa pagsamba. Paano ba? Iba iligtas ng Diyos? Layo na. Di ba? Ito kasi dito sa 1:24, inahanap ng Diyos ang tunay na mananamba. Ikaw ba nagsamba? Di ba hindi? Kung kailang na gusto, doon lang. Kung ayaw mo, pag-birth mo, sisimba ka. Pag hindi. Mali ang nakasulat sa Biblia, kapatid, hinahanap ng Diyos ang tunay na mananamba. 1:4-23. Ang pagsamba, hindi nababayaan. Kung talagang tunay kayo, bakit wala sa Biblia ang Iglesia Katolika?
bagsak na yun. Paano yan? Paano mapapaliwanag na kayo ang tunay? Sa pagsamba pa lang, di nyo na sinusunod. Paano sabing tunay kayo sa Biblia? Asa na Iglesia Katolika sa Biblia? Sisimulan ko sa sa Genesis, Apocalypse, wala akong nabasa ang Iglesia Katolika dito Ibig sabihin, mali ang mga aral ninyo lahat. Tama. Masaktan ka ng masaktan, kapatid, kasi binabasa ko lang ang nasa Biblia. Alam mo ba kung bakit? Masaktan ka na. Ito, basahin ko, Efeso 2:12. Walang Diyos sa sanlibutan. Di ba sanlibutan ka? Sinong Diyos mo? Gusto basahin ko? Di ba? Efeso 2:12. Walang Diyos sa sanlibutan. Paano masabing totoo kayo? Ay wala nga kayong Diyos. Ibig sabihin, kalaban yung Biblia. Kung talagang sinusunod yung Biblia, susunod yung mga utos niya. Ano dito? Ayun, Efeso. Okay, so dyan, time na. Dyan na po nagtatapos ang 5 minutes na conclusion ng kapatid na Alan Enrico ng Iglesia ni Cristo. Okay? So, bago ko ibigay kapatid na Rasya bilang sa pagtatapos niya at pagkukulos niya dito sa ating debate, ay bibigyan ko muna ng 1 minutong pasasalamat ang kapatid na Alan at kapatid na John Paulo. Okay, mauna muna dito, kapatid na Alan Enrico. Dito po ay wala na pong rebuttal, wala na pong banatan dito, no? Pasasalamat na naman po para sa ating program. Okay? So, 1 minute, go ahead, kapatid na Alan Enrico ng Iglesia ni Cristo. Magkapasalamat lang po, di ba? Mga kapatid, salamat po sa pakikinig ninyo. Lahat po kayo, lahat ng Katolik, lahat po ng reliyon, Baptist, Muslim, lahat po welcome sa Iglesia ni Cristo. Kasi hangad namin po lahat ng tao ay maligtas. Hangad ng ating Panginoon sa Kristo lahat ng tao maligtas. Ganun din ang Diyos. Lahat po ng mga kalig sa Iglesia ni Cristo ay nag-aanyaya na umaligtas sa Iglesia ni Cristo kasi lahat ng tao gustong maligtas. Kung kami lang maligtas, bakit pa namin kayo yayayain? Kung susuloy lang namin naman yun, diba? Kung susuloy namin yun, bakit pa kami yayayain? Siyempre, inaakay namin kayo para lahat kayo maligtas din. Diba? Kasi lahat ng tao gusto ng Diyos maligtas. Yun ang utos ng Diyos. Gusto lang ng Diyos maligtas. Ganon din si Kristo. Paano maliligtas? Ay maling Diyos na kinikilala ng tao. Kapatid, lahat po kayo, welcome po lahat sa Iglesia ni Kristo. Hello po. Okay, so tapos na rin man. Okay, so bigyan natin ang thank you pala kapatid na Alan Enrico. Okay, Welcome so po. Brother John Paulo Cruz, sa inyo pong 1 minute na panahon. Go ahead. Salamat sa nag-moderate si Bro Fernando Camacho, isang magaling na defender ng SDA, at kay Bro Alan ng INC. Salamat bro sa time sa pakikipagtalakayan, kay Bro Rush, kay Brother Ruel Noel, kay Brother Ruel at kay Brad Noel. Siyempre sa Cruz family, sa Aurelio family, at dun sa nagpapasalamat din ako sa supervisor ko kung nakikinig ka, masalamat at na pinagbigyan mo ko na maiba yung schedule ko para matuloy yung laban na to. Salamat sa lahat ng Katolik, lalo ng mga Katolikong patuloy na lumalaban sa gumigiba ng aral ng Katoliko.